Kanina pa ako sa likod doon. Sorry. Hindi ko lanaw. Daughter, hi. Rans, wait lang, bigyan kita ng jacket lang sa... Ate Bicolana, uploader, hello, thumbs up. Nag-echo ako. Ay, sorry, wait lang, sorry. Mega love shoutout po, Ma'am Apa Chris, mega love shoutout. Jaketan kita, no, Rans, wait lang. Yeah, she baby. Kita mo. Yan, may jacket ka na. Rans, Dito ulit si Bibi Yashi. Hindi pa mangkot ang kapil. Nga. Hindi ko na makalas. American Plus na t-shirts. Ano? Hindi pa mangkot sila kung hindi makabakalas ng t-shirts ng American Plus. Sa mga SM siguro, pero sa inyo. O, gani. Ready ko to book. Para sa ano? Ready ko. Siyempre gagala naman. Siyempre. Kailangan mo din yan. Relax. Pero ready ko to guys kasi gagala naman ako bukas. Gagala lang hindi mong date. Gala is different from date. Tatayang ka date, bawal mag-date. Kung matagasakta sa anak na. Oo. Patgalan. Alam mo naman yung anak ko kapag nasa labas ako. Kaya nakikita at nagla-live ako para makita niya kung ano pinagagawa. Rans vlog, meron ka ng meron ka ng jacket. Kakantahin ko yung request mo, Rans. Wala pa naman tayo. Ano ba ito? Mega love shoutout po, Yashi. Wait lang guys ha. Kasi selos mo nga'y lalong inahan kita. All mo nga nakal. Habang ang lahat ay nagsasaya, halos lumpasan na ang ligaya. Narito ako, tila walang gana. Maganda yun ba ito, Rete, nakanta. Yung nakanta yun ni Color, pinagitara niya. Ay nalimot na, halos naman ng musika. Narito ako, tila nag-iisa. Iniisip ka. Malayo ang nararating, at kung kausapin, gamulak ang tinig. Iba ang sinisigaw, kundi ikaw. Sana'y magkita ka, sana'y nandito ka. Habang ang gabi ay nagdiriwang sa tuwa't sayang hanggang ng saluhan. Narito ako nagluluksa sa buwan, nagmumukmuk na lang. Malayo ang nararating, at kung kausapin, Bayan kong mahal, dan dikit sa'yo hold from Ran. Thank you, bayan kong mahal. Sa padikit yan ko. Dikit ang sinisigaw, kundi ikaw. Sana'y makita ka, sana nandito ka. One day,
Anong Sige, damo daw. may 7 jacket, million, nag-love shout out. may jacket ka na, oh. Kurete nga, kurete. Okay. Antayin mo, darling. Pinapagitara ko yung sida ko, di ba? Okay. Okay. Sandalian, Ari bang pag-ibig? aalis na Ang ay bang hawakan ang iyong mga kamay. Sana ay maabot ang langit ng iyong mga ngiti. Carlos ng silangan, dikit na tayo. Sana ay masilip. Huwag kang Mahalan di ko ko ibigin sa'yo sa'yo. kahit naliligo ang puso ko'y turete sa'yo. Ilang gabi ba nga lang nung tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak na lalamig, nanginginig na ako. Akala mo nung Puno na may bukas lang ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat dahil nagtagpo. Turete ako. Turete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo na kahit nalilipad ang isip. Thank you, Ran, sa padikit dyan kay Kulot. Salamat. Turete, turete, turete ako. Turete, turete, turete sa'yo. Lupang hirang lang. Kanina ba? Ito lang. Kay Ransom. Okay, from to Ransom. Kay Rans yan. Galing ka. Okay, Nag-echo ka. Ako siguro. Yan. Nag-echo ka. Wala na. Wala na. Chara Monterde Vlog. Madrop shoutout. Chara Monterde Labe. Welcome. Ibinis ko mahal. Dan dikit na yung kamera. Thank you, Ran. Inabayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Kung ang gabi ay lumalamig,
Kamay ko ang yakap mo, ang tinig ng iyong pagmamahal ay walang kasing alam. At pagsapitan ng dilim, ikaw ang liwanag ko. Tutuwag kong mangarap sa gitna ng kadiliman. Hinarap ko ang kahirapan, minahal ko ang buhay. Ang tinig ang abot kamay lamang, kung ako'y nasa piling mo. At dinamayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Tinig mo malambing sa diwa ko'y nakatanim. Kahit saan ka man naroroon, naririnig ko sa hangin. Kahit saan ka man naroroon, naririnig ko sa hangin. At dinamayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Ang tinig mong malambing sa diwa ko'y nakatanim. Kahit saan ka man naroroon, narinig ko sa hangin. Oo, Six Second Mind ko. Ang title niya, no? Dinamayan. Hindi ka pa ba antok, ano? Franz, hindi ka pa ba antok? Pilipinas. Natawag ako sa atin. Oo. Ayan, may jacket ka na, ano, Pilipinas kung mahal. Ang ganda ng ano, ng mga ano, ninja ni, ano, ni Rans. Tawag Sa mo mga na ako kwento. sa atin. Oo, to. Sige, Saglit lang take your tatawa time mo. mo. Oo. Mega love shoutout, 3 million viewers. Mega love shoutout sa lahat. Kahit ko meron akong problema, huwag mo sabihin na naman inlaro ko sa isang kolehiyala. Di ko maintindihan, huwag na natin igaan sa mabuting usapan. At lalo lang madaragdag ka ng sakit ng ulo at hindi na sadya. Anong sarap kami naging magkaibigan, napuno ako ng pag-asa. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit ng isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko,
Ano ba naman ito? Di ba lang iyan? Nagmukha akong tanga, inaasal niya lang ako. Lecheng pag-ibig ko, Diyos ko, ano ba naman ito? Sabi niya, ayaw niya munang magsuota. Di ko naniwala. Di nagtagal, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mag-isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba lang iyan? Nagmukha akong tanga, pinaasal niya lang ako. Lecheng pag-ibig ko, Diyos ko, ano ba naman ito? Oh, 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 ay, Abigail, magandang shoutout. Salamat sa patamsak, Abigail. May, baba lang kayo ng bahay, guys. May naririnig akong bagong awitin. Bagong awitin. May naririnig akong bagong sigaw. Kundi ikaw, hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Tila ang hangin na humahalik sa akin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman ng pag-ibig, gumising ka na. Merong lungkot sa'yo, mata-matang kay nais, nakatitan ng sayaw. Ibig na dakila, matagal kong nawala, gumising ka. Nariyan ka lang pala. Salamat sa patamsak. Hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Tila ang hangin na humahalik sa akin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman ng pag-ibig, gumising ka. Parokya host, parokya, sige, try natin sa parokya. Baba kayo ng bahay, guys, Hi, Je, salamat sa patamsak, Je.
nang mag-alala, hindi ako ilang sa'yo. Bakit ba pakiramdam mo kaya na lahat kami ay naaamin mo? Miss, busy pa kaulot. Sige dyan, no problem dyan. Miss, pakitigil lang please ang iyong pagpapantasya. Di ka na nakakatuwa, papagulpin na kita sa gwadyang may batuta. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Hindi ko talaga mag-gets kung bakit kaganyahan ang feeling mo'y sabik sa iyo ang lahat ng kalalakihan. Sorry, pagpasensyahan mo na, mali talaga ang iyong inaakala. Lahat kami ay nagtitili sa iyo, ikasas mo na sana ang mukha mo sa semento. Di kami nag-turn on sa putis mong kulay champurado, di kami naaabit sa labi mong karabucho. Oh please naman, bakit tanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan kahilangan na? Huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang ubod ng ganda. At kahit na alam naman natin na ang karanas mo ay ubod ng sama. Ay, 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 ay. Lagi mong tatandaan, Beth Parokya. Ate, tingnan natin kung ano. Yan, may jacket na yan, makabayan ako. Panahon na naman. Tingnan kung kung alam ko yung tono ng makabayan ako. Lagi mong tatandaan. Wait lang. Lagi mong tatandaan. Abigail, salamat. Shoutout sa lahat. Ano bang kanta itong lagi mong tatandaan? Parang hindi ko alam ah. Kailangan. Kung hindi ko alam dito na lang kita pagtututugan makabayan ako. Lance. Kasi parang hindi ko alam mo to, no? Naglalagtag si Angelina na sino sa kailang pa. Kung matangtangga at hindi niya mangyari, tayo mawawala sa kanya. Ay, ito pala. Oh. Huwag kang magtatyaga, ba't ikaw handa kang ibigay ang lahat? Oo na, sige na,
Alam kong mamasyal, iyong tanong ay mahal ka rin ba niya? Shot Philip, salamat sa patamsak ng Shot Philip, salamat. Oh, alam mo ang totoo. Lagi mong tatandaan na kung umibig ang isang lalaki ay hindi itong hamakin ng lahat. Gawin ang lahat paraan. Hindi ka nangari na ikaw ay mawala sa kanya. Ganda ng mga lyrics ng mga kanta naman. Ang mamayamot, di ba't ikaw ang siyang may mayang bumitaw? Piling mo mahal ka niya, edi sige lumaban ka. Pero sana'y paglalaban ka rin niya. Pagdusan yung gagawin ng iyong hinihiling, di mo pwedeng hingin. Lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay hindi akong hamakin ang lahat. Gawin ang paraan kung makamtanain, hindi na kakayanin na tayo ay mawala sa kanya. O, tinatry ko pero hindi talaga, dito mo lang mabago. O, it's okay lang that's okay ko lang. Hindi ko lang makalimutan yung tawag ko sa'yo. Sige, tayo mo na. Family first. Naririnig niyo ba, naririnig niyo ba yung kanta? Baka hindi. Ay, kung miss ay kasi sabi ni Sir Billy. Lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay handa itong hamakin ang lahat. Buti naman. Sa sobra kasi sa totoo lang makabayan ako, marami akong nung nagtutugtog pa ako before. Mahilig ako sa mga ganitong kanta, pang masa na kanta. Kaso lang sa tagal na hindi ako nag-gitara. Nag-start ako mag-gitara nung nag-LS, nag-try ako mag-LS dito. Kaya lahat ng mga alam ko na mga kanta, parang hindi ko na alam tugtugin. Yung paborito ko to yung mga Shakur, Parokya na Watch Edgar. parenting how-tos ad-free Marami ako and nap uninterrupted. Try YouTube Premium maganda na on us. mga kanta nila. Buti naman kaya ako hindi naman ako sobrang galing sa gitara kasi nag-ano lang ako, before sa second voice, tsaka yung electric guitar yung ginahawakan ko before. Tapos minsan nagli-lead din ako minsan, pero hindi sobrang galing talaga. Oo, makabayan, baka pwede kang umakyat, baba ko yung hagdan. Baka gusto mo umakyat ito. Huwag ka mahiya, Hindi naman mo spam lang ako. Sige, okay lang, Pads, okay lang, don't worry. Kasi nasa bed na ako. Pahiga na ako. Yung cellphone ko naka-charge. Nakahiga. Sige lang, pahinga ka na. Alam ko pagod ka. Yun lang. Kumain ka na ba? Tapos may ko kaya kumain doon. Oo.
Wala pa Ako na nasa. dito, kumain ka muna doon. Sige na. Oh. Wait lang guys ha. Kakain ng si host guys. Ako muna dito ha. Lalo na makabayan na kanta host. Gusto ko yan. Ako kakanta pero huwag kayong umalis. Charot, joke lang. Kakain muna si host guys. Kumain ka na doon kulot. Ako muna dito. Oh. Makabayan, baka ano gusto mo umakyat? Akit ka makabayan. Akit ka makabayan. Next time na lang. Ay, sige, anong problem? Sige, walang problema. Alam ko, dami ka din, dami ka, alam. Marami kang balang kanta, makabayan. Oo, marami siyang, Balik mo. Kumain ka na doon, kulot. Sige. Okay. Salamat. Guys, kain mo na si kulot, Kain mo na si host ni Pen. Inday Bisaya, tamsak host. Thank you sa patamsak, Inday Bisaya. Dali mo yung isa mong cellphone kaya para maka-jacket ka na doon. Hindi naman kasi ako maka-jacket. Host, bibigay ko na to kaya pa-question yung YouTube ko. Mukha mo. Inday Bisaya. Inday Bukas, Bisaya. bibigay ko to sa kanya. Mukha mo kulot. Kita mo muna yan, tapos kumain ka na doon, baba po bahay, guys. Ayan na, nalapitan ka na. Wait lang, Tama yan, host. Kain mo na bago YT. Oo nga. Saglit lang, kulot. Ako, akyat ko isa kong account, kulot. Akyat ko isa kong account. Try ko na mag-ayuda sa kabila kong account. Sa kabila kong cellphone, try ko na mag-ayuda. Saglit lang. Sa likod pa ako. Wait lang. Kaasar kasi pag iPhone yung gamit mo. Saglit. Ang pag-iPhone kasi parang medyo mahirap yung pag, di ba? Oo, hirap. Pupunta ka pa ng Safari, ipipaste mo pa dito sa Safari. Unlike pag Android lang, dire-diretso. Nung humirang ako, kailangan kambal, sabi nila iPhone gamitin mo. Sabi ko, wag na. Magtitiis na lang ako sa sira. Mahirap. Mahirap talaga pag iPhone. Di pa maganda camera. Annalisa Liquid Channel, hi. Hi din po sa iyo. Salamat sa pagbisita. Kumuha ka ng pagkain mo doon. Kaso lang, dali mo lang cellphone mo para matingnan mo na may mag-ano dyan. Tawag nito. Kaya nga, ibigay ko na to sa iyo. Bakit na naman sa akin? Binigay ko ngayon yung akin sa'yo, tapos bibigay mo din yung sa'yo sa akin. Siya. Wait lang guys, balik na ako guys. Wait lang guys, kakain ng si host. Makuha lang kayo bahay. Salamat guys. Okay. Ako lang tumatawag. Accept mo ako, kulot. Nasa likod ako. Ito na. Wait lang. Bababa na dito sa kabila. Kita mo lang sila kumain ko muna doon. Sige. Thank you. Wait lang guys, nagbaba na ba ng bahay? Baka makayuda tayo dito. Inday Bisaya. Ipin mo kaya si Inday Bisaya. Kulot, ipin mo kaya si Inday Bisaya. Try ko lang 300 bahay niya. Salamat. Kain na dun. Try ko lang to. Kung didikit. 301 sa Inday Bisaya o nandikit. 301. Kain na dun. Ako na nag-ayuda nga eh. Abigail TV, may love shoutout Inday Bisaya. Abigail, baba mo din bahay mo dyan. Nagtatry ako na mag-ayuda guys, actually.
Kain muna si Kulot please kasi umakyat lang yun ng LS ko kanina. Di siya kumain. Siya nag-set up ng LS ko. Ayoko nga sana kanina mag-LS. Pero ano kasi siya eh. Inday, 300 dan, Bell Ola. Pasukli na lang po Inday Bisaya. Si makabayan ko, Abigail, like and sub po. Thank you. Ay, Jihan Yolas Vlog. Dikit na yung iba kong ninja sa'yo ba eh. Dikit na talaga. Saan ka kita nadikitan? At, sa LS ko din siguro. Kaya dikit na yung iba kong ninja. Wait lang ha. Ito pa. 1.4K. Ukay-ukay 2 times price from $5 up. Awesome. Asan ka ba be? Ay, may nag-ayuda sa'yo, darling. Nayudahan mo din ba yun? 305 ako sa kanya. Darling, nag-ayuda ka ba? Ayuda siguro to si Kulot sa baba. Yes, vlog, astig, bro, Kulot. O, kumakain pa si Kulot. Kain po tayo, snack. Kumain ka, nag-ayuda din ako dito, Kulot. Kumain ka muna dyan. Abigail, bebe, ito pa, try ko to sa'yo. Saan na ba akong LS na punta, oy? Pa 200 tusok. Wow, sana all yells 200. Abigail, ayaw talaga, dikit na din pala yung mga ninjas ko dito sa'yo, Abigail. Ipatusok ko ate. Wait, yes, naidahan ko na yun ng 10 sa kabila kong cellphone eh. Dito sa isa kong cellphone, yes. Annalisa Liquid Channel, hi! Hello po, Annalisa. Saglit lang yan. Tamsakan ko. Hindi na ako mag-ano ha. Ay, tamsak naman to. 122. Dami. Ang bilis mo naman kumain, Kulot. Kumain ka na dyan ng maayos. Ay, huwag mong madaliin. Suntukin kita dyan. Saglit lang yan. Ito, susukin ko lang. Mega mega love shoutout again. 123 tamsak yan. Kumain ka na maayos dyan, Kulot eh. Dito pa ako kaya sa nagtatamsak. Si Kulot na daw mag-ayuda guys. Si host na yung mag-ayuda. Tamsak lang ako talaga. Napalo na naman itong mga ninja ko.
Buhay pa pa kayo dyan sa baba, guys. Saglit lang, huwag natin mamadaliin si Kulot kasi baka mabilaukan to. Makain pa eh, baka mabilaukan siya ba. Guys, baba lang kayo ng bahay dyan na nag-ayuda yan si Kulot, guys. Dahil palitan mo na lang yung nakapin kung ano. Palitan mo na lang yung nakapin kung tawag nito. Kung tapos ka na mag-ayuda dyan. Gusto na kumain? Ako na lang, Pads, ako na lang mag-ayuda sa kanila, Pads. Huwag mo nang ipilit. Oo, kahit thumbs up ko nga Baka ayaw naman. Sige na, ako na lang, Val. Relax ka lang dyan. Kanino ka ba nag-ayuda? Bro, yes, Yes, Pipiliin nag-ayuda mo sana ako ng thumbs up. Na-ayuda ako na yung kanina. Oo. Pero hindi niya dumikit dito sa kabila kong cellphone. Sige lang, ako lang muna. Ayuda ko lang yan. Accept mo yung isang kasi bababa ako to isa. Sige. Abigyan dalikat sa'yo, bell all. Ayan, abigyan na nasuklian mo na kasi makabayan ako. Si Inday Bisaya ang inaayudahan mo, guys. Ay, 316 pala yung bahay niya. Inday Bisaya, dito ako sa bahay mo. Ilalagin ko na lang bukas yung mga ninjas na may kulang pa kasi sa ninja natin dito. Oo. Inday Bisaya, bigyan kita ng 10. Unang dikit sa'yo. Hindi na ako magbabakasan ng Inday Bisaya. Wala akong dikit sa'yo. Alas ka na yan, Lads. Tutugan na lang tayo natin guys, ha? Kaya na ako ng alta. Mag-ano muna ako sa inyo. Mga nakundikit sa'yo na Inday. Kailangan magbihis
Sayangin naman ang forma, lagi nang namamasisili, sa tuwing tayo'y magkasama. Bakit pa kailangan ng rosas, kung marami namang nag-aaral sa'yo? Pumupuno lang at naawit, naghihintay ng pagkakataon. Nahayaan na lang sila, pagkadarapa naman ligaw sa'yo. Dadaan na lang kita sa awitin kong ito. Panglimang dikit sa Inday Bisaya. Idadaan na lang sa gitara. Pinakyat mo yung sa Lads? Ano? Pinakyat mo yung isa? Yung isang Oo. isang account Oo, mo? nagpalit ako. Sabi na po ako na iPhone. Yung iPhone din ako. Hindi ka naman nahihirapan sa iPhone? Yung iPhone ko yung binaba ko kasi Hindi ka nahihirapan sa iPhone? hindi. iPhone, yung iPhone nga na yung binaba ko yung iPhone. Oo. Ginamit ko yung Samsung. Okay. Mas mabuti pa yung Samsung kaysa sa Mm. Pag anto ka na, tulog ka na. May unti. Naman akong work bukas. Ayaw pa Tsaka magkikita lang kami ng ate ko. Pero tanghali na siguro. Di ko alam pag ako tinamad, di ako lalabas. Oo. Buti naman kasi pinandan si ate mo, no? Dati dalawa yun sila dito. Hindi pa pang-alim na dikit sa'yo. Parang isa umuwi na ba? Umuwi na yung isang ate. Nandun sa Qatar yung isa. Okay. Medyo malayo. Dito yung galing. Yung isa is, yung si ate ko na nandito ngayon, 10 years yan dati dito sa Pilipinas. Tapos nabuntis, umuwi siya nabuntis, nag-asawa, umuwi ng Pilipinas. Tapos nag-stay doon for 2 years. After bumalik dito. Tapos yung isa din, ayun, 2 amo niya. Hindi niya natapos-tapos yung unang amo niya. 3 months lang siya, umuwi siya. Then, kasi namatay asawa niya. And then, bumalik siya. 2 months lang siya sa pangalawa niyang amo. Umuwi siya, nag-asawa din, busy. Ang bilis lang, no? Oo, hindi niya na-taste, umuwi siya, na-miss niya yung boyfriend niya, umuwi, nag-asawa. Sana nag-asawa. Ako kawawa, kahit na wala, no choice. Hindi pwedeng umuwi, hindi pwedeng mag-asawa, no choice. Sabi ko nga sa kanila, sana po katulad din ako ninyo, no? Na kung gusto niyo mag-asawa, umuwi, mag-asawa lang. Pero hindi ko kasi kaya. Ha? May right time din naman na, nagdarating yan. Naku, Yung yun lang. nadala na kasi ako sa nila, sa experience nila ba? Umuwi sila, nag-asawa, tas wrong move. Alam niyan. Kaya nga. Nagiwalay din. Diba? Nagiwalay sila? Yung isa kong ate na ganito is, yung napangasawa nila yun is yung long lost boyfriend. Long lost boyfriend daw. 18 years. May asawa na yun si ate. May dalawa yung anak si ate. Kasal sila ng lalaki, pero hiwalay na sila ng lalaki. I think 15 years already. 15 years na silang hiwalay. May pamilya na din yung lalaki. Tapos dalawa yung anak ni ate. Yung panganay niya is 22 years old. Magto-22. Yung pangalawa niya is kaedad lang ng anak ko. Matanda lang ng buwan sa anak ko. Tapos,
nagkita sila nagkaroon si man yung lalaki. Nagkaroon sila ng communication. Dati niya yung boyfriend niya nung mga high school days pa nila. Sayang. Yung lalaki is binata pa. May girlfriend. Iniwan ng lalaki yung girlfriend. Tapos, nag-asawa sila. From the start, ayaw ko sa lalaki kasi tama ng ugali ng lalaki. Pero wala, love is blind. Tsaka first boyfriend niya yun kasi. Tsaka kahit ako, nung napagyan ko sa lalaki, isang kagago yan. Chat sa sakon. Baka siya nasapak. Chat sa sakon. Baka siya nasapak. Oo. Wala ko siya nasapak. At syempre, nabiyasa sa kamagulang ko, bayan ko lang. Tapos, ama ko, napuli ko na. Nag-uuna ko bakasyon kay Manang. So, nabiyahan na pala na sila. Wala pa si Manang. Sa Busaw. Kay Suda, usually, ang amo ni Manang is, do ka free bala? Anong buto na si Manang kay nagkanto na ding lalaki, si Manang lalaki. Pag panaog niya sa barko, dire siya nagdiretso sa Hong Kong. Nagstay na di siya sa balay ng amo ni Manang, 2 months. Dory, may jacket ka na, Dory, ha? Tapos. Kakachot. Tapos na ako napuli kay Manang. Tapos, ama ko muna niya ko, napagga niya ko labi niya kung patulan ko sa blahaw. Ang bali sa akon, sugatan niya ko sa airport. Ama ko, hindi ko mapasukat yan. Baka kasi hindi ko mapasukat. Hindi ko mapasukat. Kabalo ko niya, yung matuyo yan mo. Ang magulang ko niya, wala man sa... Ang magulang ko niya, wala man siya kabalo nga amo na galit. Wala man ko nanugid bala siya nga amo na lang napagyan ko sa laki. Ang lang ginsagidan ko yan, isa namon ka magulang. Ang isa ko ka magulang ginasundan. Kaya mo ganyan close ko, tapos Qatar. Tapos ang bala... Wait, Dorian, tatapusin ko lang to si Bro Yels, mag-ayudahan ko siya ng tamsak ng 20, tapos ayudahan din kita mamaya. Huwag ka lang alis dyan, ha? Salamat. Barteran tayo, host. Wait lang. Hindi. Isa oo, magulang ko to yung... Tapos. Sige, batiran ko. Hindi sa magulang ko tayo nga close ko. Amo to na nawig ko. Tayo bali, hindi na pagpugid siya. Ikaw na lang iwas siya. Kung suwira mo na ikaw pa na malaing. Kiti ko balo kami siya batasan. Tiluya gusto sa lalaki mo. Basta mambal sa nga. Ano lang. Di wala. Di ako na lang nag-iwas. Di na lalaki. Gatsa sa ako. Di nawiyakan ko balahaw. Gatsa sa ako nga ang sugatan niya ko sa airport. Tama ko, hindi ko gani mapasugat. Tatak ako na yung mapuli ko sa sugatan. Wala yung sugat sa akin niya. Sa airport, luwas ang ito ko sa nanubyo ko to ang siman nga to Cebu. Nasugat ako na kadapuli ko kung timing man nga nakababa ka. Tapos, kay malakat ko sa agency ko, kada puli ko, gadiretso ko sa agency ko, kaya ang agency di sa may Hong Kong, may ginapadala na ang mga papers sa akong sa agency dito sa Manila, kada puli ko. Hindi ko yung mapasugat siya. Aling ko muna nga magulang, wala man sa kabalo. At yung kabalo yan, pag landing, tapos sa kasawat signal, damdamon siya chat sa akong diin ko, ara na sa may sagwa sa airport. Yung sugat ko yan, pag ako sa airport, kita ako, dalagan sa action niya ko, bro. Sige, Dory, bigyan kita ng malumba, ayudahan kita. Tapos. Action niya ko, hindi nag-list ko yan, hindi ko mapapos. Diyos ko, hindi ko nilid-list na yan. Go. Nilid-list ko, nilid-list niya sa amin. Tapos, tida na huya, naman ako lang. Tapos ako magulang, sige, sabla ka pa nanawag sa ako nga, muna aras Yuli, sugata niya kami. Wala na ko choice, iti magulang ko naman, iti alangan niyamba ako. So, nagkuha siya taxi, nagsakay kami, tapos ang bali diin. Wala, kabalo ako magulang nga karelasyon niya. May kabalong isa ko lang kamagulang. Isa ko magulang, bali hindi lang pasugid, ako lang maiwas. Paano maiwas kay sugat siya ko yung sa airport. Tapos pag
nagkuha sa taxi tapos sambali din income ko sa agency ko kay damo-damo ko di mga papers mga kontrata ni kag visa nga ginpadala sa akon urgent gid ni need ko gid nga sa agency namon. Di ambali sige dulong mo lang to sa agency tapos sambal niya idulong ta to danay mo mga bayo sa hotel lang ba ko ha ano nga hotel lang ba ko siya ano nga hotel sabi ko kay alam ko ano nga hotel kami nakatubok na yan si Jerome sa amin ang amigo ko nga si Man kay that time amigo ko nga si Man ano pa ara sa Barako pero kung kada puli ko na nga sa Barako napag-book na kami ng hotel tag isa ka semana sa Manila sa bata ko pati bata ko na-book na ticket na makadto sa Manila ang bako ano nga hotel may hotel kami ang bako siya tapos ang bako first night ko dito ko matulog sa agency ang bako December to mong kay Christmas party to sa agency dito ko matulog ang sige na dito lang bala ang bala may 3 nights ako no sa Resort World. Ang bali hatag ko sa inyong 2 ka nights sa bata mo tapos ang bali ang isa ka gabi isa aton nga 2 ba ko ha okay ka lang mo ko siya kay ka man ang iblisan sa hinahambal mo hindi mo nga magulang ko ang imo ka relasyon tapos ang mo ko na no matyaga mo sa ako no ko siya hindi ko yan mo na galalisay kami nga 2 tapos sa mga kutan driver diin la ko nung hamangkot ng driver diin dalo ng balya ang balya dito sa Resort World sa bato driver tistinga mo lang ang dala to kay malumpat ito di sa taxi mo ang gago na oo as in damo ginaya chat sa akin gimpasa ko na tanan sa magulang ko nga isa kay hindi ko bala gusto nga mahambalon nga pato-pato lang ko kung tanan-tanan niya nga ma-chat gin-screenshot ko kung pasa ko sa magulang ko nga isa mo para at least kung mag-ano gin man ara isa ko ka magulang nga magpamatuod sa ginapang chat niya di ang mato grabe ang malalasayan ba ang basang driver diin gid bala ang bako sa driver ipundo na ang bako siya ipundo na kay manaog kuya bisan sa kalang alangan hindi kuya pagyan to kay malumpat di si amutod wala na pabalog sa blagurungan hindi ko blagurong madala bisan ano yung kano sa ako gindulong ko nila sa may agency dito sa may agency tapos wala kasi nagwalin to ya sa may sagwa kaya wala po ako ano kayo mo yaman ko uya ka diyan mo kasi yan mo nagba tapos gapana ara na kami sa may taxi gapana si Claire si mo kaya ba kung namin mag-istorya Ilongga oo ay hi Claire babala kayo ng bahay guys ha baba lang bahay dyan tapos ay Claire daming istorya at iba oo Claire istorya Ilongga okay kasi kunakwento ko yun kay Kulit tapos umutubla tapos gatawag ako magulang siya sa taxi di wala ko SIM card hindi pa ako nakabakal SIM card mong kay sa airport mabaka ko tani SIM card paano taong ko bakal SIM card ito kita isa ako dalaga siya nga ako imbis mo bakal ko SIM card naglihis ko yan hindi ako makakapit sabi na sa nilay. Oo. Tapos ang mo to, nagbakal. Tapos wala ako SIM card, wala ako internet, hindi ko kakontak kay Manang. Zara kami sa taxi, wagi kuya, as in wagi kuya, bisan text, bisan mo, wala kuya, hindi kuya, wagi ko may memo. Siya, kami SIM card na siya, may internet siya. Abi mo, sige panawag si Manang, ang bala niya pa nga sabad, gin papaya, blaya, cellphone. Gago niya. Oo, yung patay yung cellphone, balance man ng robot, kung patay yung cellphone. Wala ko yung patos, gamba ko sa ano kayo yun, kuya, lang dito yung jeans, gamba ko direct yung matulog sa jeans, gamba ko, aga pa kaya buwas, kaya gamba ko, naglakat sa, tapos ang baliya sugaton, taka manyapon, takaroon nga duwang ba ko, may Christmas party kami gani, mga panyapon, may nawakal, may manabok siya, Christmas party, kami gani sa agency, ang bako siya, mga panyapon, may nawakal, mga kuuntas, siguro siya mo. Tapos ang baliya, tapos ang baliya, antes mo sugat, aga pa, the other day, aga pa, maabot akong bata sa Manila. Mag-flight na sa bata ko. Oo, ang flight na yung bata ko pa Manila, pag magpuli ko yung lot, isa kasi mana kami na sa Manila, sa Manila ako nasa Ulaton. Okay. Sa Manila ako nasa Ulaton, tapos ang bata ko, siya lang na isa, sakay sa aeroplano, 12 years old na siya lang na isa, sakay sa aeroplano, sa Manila, Oo, siya lang na isa, sakay, ulat ako nasa sa Manila, kaya mas stay kami na planet sa Manila, kaya ang umigo ko, tublas ako nakasinan. Nang pinabuka kami ng hotel, 1 week hotel na sa may Manila. Tapos pati playlist ng bata ko nga
back and forth eroplano siya man nagapliti pa kadto sa Manila ang gusto yun lang nga magpuli ko ma-enjoy namon nga duwa sa bata akong time ko lang na bisan di kami bisan kami nga duwa hindi kami Kamulang duwa, mag-alay kasi ara sa barko nga sa barko guro Ay, lang wait lang, ibuburo siya mo wait lang. Ang guys, pakitamsak na lang ng nasa pin kay Yels. Malaki magbigay ng ayuda yan. Please, tapos, pagkatapos niyan, i-next ko pin si Dory. Magpalitan na kayo dyan, guys. Tapos, si Yels sa Vlogs Gaming Market, dan magbigay ng ayuda yan. Pakitamsak na lang ng premyo. Salamat. Tapos, ano? grabe yung balita pa sa busan pagkatapos before ko daw sugato na akong bata madaan daw ko to siya sa may resort world sa may room niya mo niya mo to ng abno kayo mo ano ko gagagagang mga hapit ising mo ka wala ang noon yung kadto ta kung tuyaw ano mo ising mo makadto ta kung to nga doon ay panawag amigo ko ng simon ko doon ay panawag ka kadto ta kung to oh tapos ang ato na kuya as hindi kasi magugtasa ako hindi ako mong gago tapos ako na tapos wala ako na siya ginla daw ignore ko lang yung message ignore ko na wala ko na ginano tapos kapakig na akong bata ko na lang message tapos ang balis ng bata ko sugit ka ka-channel yung bagay sugit ka ka-channel baka tayo na lang na tapos tapos nagpuli si Manang una okay diba si Mansa tapos ang nagbutong nagbata na si Manang dito na nagbuayan yung nga kulor gapanakit ka tapos nagbulagan na nagtapulo Ang kaprakat mo siya? tapos hindi abato ng duwa ka bata ni Manang kapanumboy siya Pati lang, amon lang, basta amo na nga nadala ko tapos nagsakay tapos iba ng pulis Manang wala na bras Manang nagsakay sa barko alaga pa ng boy siya kasi yung napadala niya sa Manang kayo nagduwa ka bilog ng bata sa Manang oo tapos subong magpadala sa bata may bata basta mong do akot lahaw do basta as in grabe di ang kalbaryo ni Manang agyan siya bala tapos basta kabiglay amo na nga one of the reason nga hindi ko gusto nga mamana diba at mapulit nga give up ko on work for the sake nga mamana hindi ko may bata kung ginabasula lang tawan at mga bata ni Manang yawan sang adjust do mga lindo kung di Bulilay mo na sa mga una. amo na nga one of the reason yun na not hindi ko magpuli you give up over ko just for the sake of love life no way Tsaka okay pa na nga wala ko love life may umbaralan ko natilawan ko na di ba tilawan ko na doon sa naging jowa ko din na engineer siya yun nakwento ko na yung kagala engineer yun nakwento ko na yun wait lang. langit at lupa Ang Beltran Vlog, salamat sa patamsak. Tapos baba ka lang ng bahay. Kasi first come first serve ko lang yung pag-aayuda para at least maayudahan lahat. At magbartiran ka dyan sa kanila. Tapos pakitamsak na lang ng premier ni ng nasa pin. Malaki din magbigay ng ayuda yan. Lando, Beltran, Claire, marami na kayo. Salamat sa pagbisita guys. Isa-isahin ko lang guys maganda yan talang mag-ayuda ka na dyan kung tawag na ako magkwento Hindi, sige kwento ka lang. Hindi, kwento ka dyan nadidistra ka dyan ng mga kwento ka lang. Patuloy yung ayuda ko dito. Ngayon hindi na siya nagkakontak sa'yo? Hindi contact siya sa akin na niratrat yun nung sinaktan yung ate. Talagang ko. Pinost ko yung Facebook, niratrat ko. Pinost mo sa Facebook? Ano sabi? Marami nag-comment? Pinabura lang sa akin ng ate ko. Oo, kasi parang makakasuhan ka niyan. Hindi tama man yun. Sa bagay kung may valid evidence ka man lang. Oo, sa bagay, oo. Pinatulog ko ngayon ni ate, nag-aantay nga lang yung itawag sa
tawagan siya ng tulpo. Mas ano, Oo, damo ka, hindi ako Pinatul- kasara kita. pinatulpo yun niya. Tinantay lang yan na tawagan ni tulpo kasi naka-line up pa yung case nila kasi ayaw niya magbigay ng sustento dun sa anak natin. Ang dami anak na sila. Kaya one of the reason talaga yun na ayaw ko na. Kasi naranasan ko na din yun, hindi ka kayang ipaglaban, hirap halos talaga. langit lupa. Hirap talaga. Tapos, yun, sinusundan ko naman na ate, umuwi din nag-asawa. Pag uwi na buntis, ayun, nag-asawa. Hindi sila pwede, namatay na yung asawa natin, yung dati yung asawa is namatay na yun, nabalang sa 6 years na ata. May dalawa ding anak yung ate ko na yun na napakatay. Ayun, okay naman. Ikaw Okay lang naman, isa lang pero yung anak mo, ikaw lang yung nag-isang anak. oo, ako lang talaga yung nag-iisang anak. Kaya nga, may GC kami, tapos pinungkuso nila ako kailangan. Hindi, dapat may kapatid yung anak ko ng kulot. May kapatid yan, lalaki, dapat Oo. kapatid. Dory, Wala. paparikutin ko bahay mo ha. Tapos. Hindi siya. Wala. Nalaglag yun. Si Liam, yung mga ninja kuminsan. Na Liam or Nathaniel, yun yung pangalan ng pangalawa ko. Liam Nathaniel. Lalaki sana. Ayun, May lalaki pa alasana? Oo, lalaki sana yung kulat yung pangalawa kong anak. Nakunan nito. Bakit naman ano nangyari? Basta. Hindi yung para sa akin. Siguro, tama ka Yan na. na lang yung reason ko hindi yung para sa akin. Oo. Pero never ko yung nakalimutan ko hindi. Ganyan At talaga. yung anak ko mahal na Dory, mahal. napaikot na kita, Dory ha. Ganyan Pag talaga. sinunod ako ate, yung nagkaanak, okay naman. Tapos hindi na pumunta ng Qatar. Kakapunta lang yung mag-1 year pa lang. Nag-1 year pa lang yung ngayong December sa Qatar. Pumunta ng Qatar. Wala pa nga isang taon. Mga 5 months lang ata yung ate ko sa Qatar. Yung naging asawa niya, pangalawang asawa. Diyos ko nagpakasal sa iba. Nanay ko po, Arriba. O diba? Kaya, saan ka pa? Ako kayo, dalang-dala na ako sa mga experience nila, kaya ayaw ko umuwi para lang Hirap for talaga. the sake of love life na yan. Ako, Diyos ko, ayaw ko. Kaya, sabi niyo lang sa akin yun na, mag-asawa ka na, mag-boyfriend ka na. Pero no. Na, based on sa experience ng mga ate ko, parang nadala ko. Actually, nawala na ako ng gana. Ako, biro ko lang yung magsasabi ako na, single ako na, kanya ko ng ginito. Ayaw ko. Kasi based sa experience ng mga ate ko. Oo. Nadala na kasi ako. Kaya nga, sabi ko sa'yo, kung ano lang yung nagpapasaya sa'yo ngayon, yun lang. Parang kung saan ka, huwag mo isipin yung mga future. Kasi Totoo yan. naranasan mo naman din, di ba? Oo. At saka, ako talaga makulit. At saka nakikita niyo ako sa list, makulit lang talaga ako. Kaya sabi ko lang yan na single ako. Single ka, akin ka lang ganito. Kulitan lang yun, pero hindi naman yun seryoso. I know that. Claire, bigyan kita ng 5 ha, Claire. Dory, napaikot na kita. Tapos. Based sa experience sa mga ate ko, ayaw ko una-una talaga priority ko, anak ko, at saka trabaho ko. I will never give up my work for the sake of love life. Ginawa ko na kasi minsan yung kulot. Pinili ko yung lalaki ko sa trabaho ko. Tapos bigla niya akong iniwan. Kaya nag-God 1 year din ako na nalagpak. Ngayon, kung saan ka masaya. Ano lang. Paano ka lang paagos ka lang ng ba ito? May term na ginatawag. Agos ng buhay. Just go with the flow. We go with the flow ka lang, At least, moving ka komportable. Ito lang, shout out to Dalton Vlog. Engineer yung kulot. Nandito yun ako sa Hong Kong. Tapos siya sa Saudi. Tapos, pinauwi niya ako. Sobrang seryoso yung kulot. As in promise.
kahit na, ay, magugulat ka lang talaga. Magaling yung technical, sa mga computer, mga ganito. Ay, magugulat ka na lang talaga. Wala ka talagang, engineer yun eh. Wala ka talagang kawala doon. Kulot, ay, naku, lahat ng account mo, hindi mo man may ibigay, mahahack na talaga yung Facebook mo. Ay, naku, kaya, nasasakal ako. Kalabanan, Sobrang seryoso. ng kapang hack mga IT. Oo, sobra. Sobrang seryoso. Kulot. Kaya dala ko sa Elma. Tapos. Grabe, alam mo yon, tapos pag nag-video call kami niyan, Kulot, dapat yung kamay mo naka-steady yan. Kasi sabi niya, bakit ang likot-likot ng kamay mo, likot-likot ng mata mo, may kaset ka na din. Ay, sabi ko sa'yo, ilan yung cellphone mo? May iba kang apps doon sa iba mong cellphone. Diyos mo yung training dad. May iba kang number. Ay, sabi ko sa'yo, stress. Ay, restaurant dia. Ay, kapatid. Belt ka lang na napaikutin ko lang bahay mo. Tapos sa dugay ito. Tapos. Sabi ko sa'yo, Kulot, sobra akong stress. Tapos, pero mahal ko kasi yun. Saka, magaling din yung kumanta. Sinitara, Kulot, ay, sabi ko sila, pante mo doon pag kumanta. May ginawa nga yung kanta. Oo, may ginawa yung kanta na, kinover niya yung song na Maging Sino Ka Man. Tapos dinedicate niya sa akin, na-upload niya sa channel niya sa YT. Yun yung boyfriend ko na engineer na sabi ko na nag-play ng WH ko. Siya yun. Okay. Ayun. Tapos, Pero ngayon okay kanya, friends kayo? Oo, friends kami. Sa kanya ko utang yung WH ko talaga. Kulot sa kanya. Kasi siya talaga humatak ng WH ko. Sabi ko sa'yo, 30 ko. Yung computer niya sa bahay, computer nila sa work yan. Grabe yan na paghatak niya ng WH ko sa promise. Beltran na tayo. Nakita Beltran. Tapos ayun, Yun pala ko. pinauwi niya ako, Kulot. Pinauwi niya ako. Kasi sulog ko talaga siya. Yun. Sabi ko sa pinauwi niya ako, tapos pinunan niya kami ng bahay. Ang anak ko, pinunan niya kami ng bahay. Ano yung host, investigador? Ito yung investigador kami pa yun. Pinunan niya kami ng bahay sa Bacolod. Tapos. Hindi umuwi ako kasi siyempre mahal ko naman kasi sa Bacolod. Saka mahal niya yung ano ko. Sabi ko sa kanya, uuwi ako, pero yung sahod ko dito is ganun din yung sahod niya papadala mo. Uuwi ako, sabi ko. Oo naman. So, Iwalay kayong gano'n. Ano nangyari? katapusin mo ako ng kwento. Manirap ako pag langit at so, umuwi ako, Kulot. Okay naman. As in to the highest level yung sustento namin sa kanya. May bahay pa. Tapos, lahat Kulot kasi bawal ako lumabas, Kulot, pag wala akong bibilhin. Minsan nagpapadeliver lang. Kasi isa loko nga. Sabi ko sa'yo. Tapos, naka-video call yan, Kulot, 24/7. Bawal talaga malubat. May laptop, may cellphone, may tablet. Ay, sabi ko, kung nasa labas ka, hindi ka pwede na malubat. Hindi pwede mapatay yung video call na yan. Sa financial needs, wala akong problema kasi financially talaga stable yung padala niya sa amin ng anak ko. Saka may bahay. Sabi ko sa'yo, grabe pagtaba ako nung pag-uwi ko, Kulot. Kasi parang dunya ako. Sabi ko sa'yo, tsaka yung anak ko, super spoiled niya yan. Sabihin lang yun, anak ko, gusto ko ganito ganyan. Papadeliver agad yan. Sabihin niya, wag kayo lumabas ng mama mo. Sabi niya, dyan lang, papadeliver agad yan. Yun yung naging partner ko na, after ng kami maghiwalay ng, ng tatay ng anak ko, mga 3 years, saka ako nagkaroon ng boyfriend. Siya yun, Kulot. Siya yun, tas siya lang din ang tanging lalaki na tinanggap ng anak ko na magiging part ulit ng buhay namin. Hindi okay na yun, Kulot. Oo, kapatid. Sa Saudi din yun, engineer siya. Tapos, pero ngayon hindi na siya. Nasa Dubai siya. Engineer siya sa bahay ng hari. Dati, kapatid. Pero ngayon nasa Dubai na siya. Engineer siya sa bahay ng hari ng Dubai. Tapos ayun, umuwi din siya, Kulot, after 1 month na umuwi siya kasi umuwi yung parents niya galing Amerika, Kulot, kasi nasa Amerika parents niya. Tapos naka-petition kasi siya for American visa.
Tapos pumunta kami ng bahay nila. Ang sakit kasi ramdam mo yun, langit at lupa. Siya single na single kasi siya kulot eh. Tapos, di ba, engineer pa siya. Ako wala akong trabaho, single mom pa. Alam mo yung nandun ka sa bahay nila, para ka lang hangin na walas ng pakialam sa'yo. Yung ano niya, parang ang hit ko. Sabi ko sa'yo, parang naiiyak ako siya, nakikita niya din. Kaya hindi kami nagstay sa bahay nila, taga Las Piñas yun. Hindi kami nagstay sa bahay nila. Bakit hindi kayo hindi kayo nagbukod ng sariling inyo? May bahay nga kami, may kinuhanan nga niya kami ng bahay ng anak ko sa Bacolod. Iwan ko kung ano na nangyari dun sa bahay sa Bacolod kasi nung naghiwalay kami as in, totally kinalimutan ko lahat. As in. Tapos ayun po go, tapos 1 week ako dun sa kanila. Tapos sa 1 week na yun, gala lang kami ng gala kulot kasi kasi nakikita niya na ayaw ng parents niya sa akin, ng family niya sa akin. So gala kami kulot, dala namin yung sasakyan niya, yung naging bahay namin. Alam mo sa kanya ako natuto na mag-casino kulot kung saan kami casino napunta pa kaming Tagaytay na casino para lang mag-casino. Sabi ko sa'yo sa kanya. Tapos after nung 1 week na yun, nagkasakit kasi yung asawa ng ate ko. So umuwi ako sa amin. Tsaka parang hindi ko na din feel, umuwi ako sa amin. Tapos, after mga 10 days, sumunod siya sa akin doon sa amin kulot. Hindi ko inasahan na uuwi din siya sa amin. Doon sa amin talaga. Oo, after 10 days, umuwi siya sa amin kulot. Pero ang sakit nang iniwan niya sa akin, kapatid, daddy mo lang alam. Sana all nga, hindi iniwan. Tapos, Huwag kang iyak ha, kapatid ha. Huwag kang umiyak ha. hindi ako iyak, baliw. Tapos ayun, tapos na ako, nakamove on ako sa kanya, kapatid. Huwag tayo mo ba? Baka umiyak na. Uy, nakamove on na ako sa kanya. Uy, tagal na yon, mga 8 years na siguro, 7 years. Mga 6 years, ewan ko, di ko alam. Tapos ayun. May communication din kayo? Oo, nagchat pa rin kami. Tapos ganon. Tapos tawag nito, hindi, pumunta siya doon. Nagstay siya sa amin mga 1 week. After 1 week, umuwi siya. Hala, hindi ko na siya makontak ulot, promise, kapatid, hindi ko na talaga siya makontak. As in, lahat, binlock niya ako. As in, parang bigla siya naglaho. Alam mo yun, bigla siya naglaho. Iniwan niya ako sa area, wala akong trabaho. Wala din akong enough na savings. Alam mo yun, may nag-comment dito, sabi niya, dapat maglagay ng CCTV sa katawan. Co-host, sabihin sa kanya magbalikan kaya maglagay ka na ng CCTV sa katawan mo. Ayoko, gusto niya makipagbalikan sa akin. Pero ayoko. Gusto niya pa rin ngayon gusto niya. Oo, di ba? Tapos na-block niya ako. Tapos sabihin mo lang sa kanya na na bawal ka nang maganap. Sabi ko, sabihin mo. Alam mo kulot, tawag nito, hindi ko mga 1 year niya ako na-block kulot. Tapos mga 1 year din ako, grabe talaga, promise. Buti na lang may sumalo sa akin. Iniwan niya ako, may sumalo sa akin. Kulot siya yung nagpakain sa anak ko. Alam mo, matagal ko na yung maniligaw. Mas pinili ko kasi siya kaysa doon sa lalaki niya. Alam mo, wala akong trabaho kulot yung time. Grabe, alak. Ayun, naging sandigan. Oo. Alam mo, para lang mapakain ko yung anak ko. Nagtrabaho ako. Saan marangal na trabaho, baliw. Sa naging sekretarya ako. Sa Punerarya, alam mo yun. Punerarya. Oo, nagtrabaho na ako doon. Pero syempre, wala akong mapag-anan eh. Tapos, ingad. Tapos, ayun, yung nalaman ng dati ko lang dito na nangyari. Yun, tinulungan niya ako na nakabalik dito, na mag-apply pabalik dito. Ilang taon si John nun? Grade 5 ako siguro. Grade 5. Mayroon lang medyo malaki-laki. Tapos ayun, talagang iyak akong inak siguro, iyak din. Kasi yun na yung time na lahat na tinanggap na ulit sa buhay namin. Alam mo na. Tapos napaka-close na siya sa bata eh. Sobrang close na nilang dalawa. Tapos ayun. Tapos nag-block niya ako mga more than 1 year. Nakabalik na ako dito sa Hong Kong. Dito sa amin. Nakabalik na ako dito. Wala akong nagulat. Ang message sa akin. At saka tumawag. Ganun. Sabi ko,
sabi ko sa kanya, buhay ka pa, kailan antay na ako, nakamove on na ako. Tapos grabe yung hiningi ng sorry niya, explanation niya sa akin, kasi ganito ganyan, pinapulis siya ng parents niya, hindi pa daw siya handa, kasi ganito ganyan, naka-application daw siya sa Amerika, sa Amerikano daw siya, yun na, sa Amerikano daw siya. Damo na sa rason. Damo na sa rason. Nag-explain naman siya sa akin, kasi alam ko naman yun, na yung kita sa Amerika, naka-ano na yun, kumbaga malapit na lang yun, kaya tayo na lang talaga sa ma-release. Ang sa ma-release na yun, sa Amerika. So, yun din ko siya sa Amerika. Pinili niya yung Amerika kaysa sa akin. Pero sabi niya sa akin, until na, sabi niya kaya na sa akin nila. Sabi niya kung gusto niya na pakasalan, pakasalan kita. Sabi natin sige umuwi ka, pero sabi ko tapos na, hindi na kita mahal. Sobra-sobra niya nila at sobra-sobra niya sa akin. Hindi na din ang kasal, kapatid. Hindi kami kasal kapatid. Gusto nga niya, bumabalik siya sa akin ngayon. Gusto niya napakasal. Pwede na daw siya ulit na, yun, napanindigan ako kahit ayaw ng mga parents niya na inaantay lang talaga niya na nakapundar ba siya, nakapunta siya na Amerika, nakakuha siya ng American visa para din daw yung sa amin sa future ko. Pero ayoko. Tapos itong last year lang, na ano siya, nalipat siya ng company nila ng Amerika sa bahay ng hari sa Dubai. Doon siya naka-assign sa bahay ng hari sa Dubai. So sabi niya, ano na daw, stable na yung work niya, pwede na daw niya ako pakasalan, ganito ganyan, lakas. Sabi ko, hindi ko kailangan yung sahod mo, hindi ko kailangan yung kasal mo, matubog ka kasi kung binigyan niya. At kahit sa lahat, nakamove on na sa'yo, iniwan mo ko sa ere na walang-wala ako. But thank God, kasi may isang taong sumalong sa akin. Kasi sumalong tao sa akin, nagpakasaling sa iba. Aray ko po. Oo, kasi hindi ko nga kaya i-give up yung work ko para lang. Kasi syempre, nadala na din ako doon sa una. Diba? Hindi ko nga kasi kaya i-give up yung work ko. At saka ayaw ng anak. Ayaw ng anak. Napakasal siya sa iba. So, okay lang. Give up talaga. Hindi pa. Kasalim mo. Walang forever. Kaya ayaw ko na tama yung kapatid ng forever. Kaya ayaw ko na Amo na ganito. Amo na black. Pinagtag po, pero hindi tinadhana. Oo. To, dapat tingin ko dito yung ang tao to na aras ka sa camera, grabe magkadlaw pero sa likod sang pagkatao ya, grabe. Sa likod. Ang kasubo. Kasubo. Grabe. Pati ba wala? Grabe as in. So, kapatid, amo na sang nabyo ko nga sa ano din yan, sa Saudi din yan nagtatrabaho. Hindi yung ano, marami actually after nun, after nito ng lalaki na to na nagpakasal na ngayon. Marami ako naging kapingping sa mga chat lang, pero hindi kami yung tapos pag ako na nagsawa, iniwalayan ko na, marami ako naging ka-LDR na parang pag ako nagsawa, iniwalayan ko na parang ganun ba kasi parang nadala na ako. Pero ito talaga itong after na engineer na to, na siya yung sumalo sa akin. Kumbaga, alam niyo naman from the start na panakikita siya. Siya na yung nagsabi na panakikita. Pero minahal ko talaga siya ng totoo. Hanggang ngayon naramdaman ko pa rin yun. Kasi hindi ko siya pwede na ayaw ng anak ko sa kanya. Kaya yung pakasal siya sa iba. Pero ngayon, nag-check pa rin siya sa akin. Pero ayoko na. Okay na ako sa ganito. Yung sabi ko nga, maharap lang. Pero ayaw ko pa rin pagpapalit na lang. Mga doon namin pakalululo mo. Kapatid, kung bigyan ka pa isa pang pagkakataon na magkita kayo, willing ka pa na makipagkita sa kanya? Makipagkita lang ba? Yung engineer na yon? Oo. Hingian ng pera, pwede siguro. Gusto nga ako sabayan ng uwi eh. Aba, mamaya magtitsuhin pa yun. Tinatanong nga ako kung kailan ako. Hindi ako. Kapatid, magtitsuhin na yan. Ay, namit daw niya yung kabayo ko kasi. Paano naman tayo? Pinaspasan mo siguro kakalay. Tigidig.
Sana all magaling kumabayo. Namiss ko niya yung kabayo ko, lalo yung upong kabayo, di ba? Naniniwala ako doon, kapatid. Naniniwala ako doon, kapatid. Wala, naniniwala ako doon sa mga sinabi mo, mga ganun. Kaya naniniwala ka sa ganun to. Ipost ko dito, ipost ko dito. Hindi ko pwede try niya. Yung hinahanap mo sa ibang babae na hindi mo makita-kita, pero nandun lang pala sa kanya. Di ba, kapatid? Oo, sabi niya marami daw siya, iba't ibang lahi doon sa Amerika. Iba pa rin daw yung kabayo. Kaya hindi maghuyo ka na ngayon kasi iniwanan mo yung kabayo. Hindi ba? Hindi ba? Iniwanan mo yung kabayo. Kaya huyo ka. Abigail, Abigail ang shoutout sa Abigail, be. bakit pa siya? Mama Abigail, bigyan lang shout out. Napaikot na kita. Lahat kayo naayudahan ko na, guys, ha. Napaikot ko na. Mama Abigail, bigyan lang shout out. Magandang gabi, Mama Abigail. Oh, nagkakwentuhan na kami dito, guys, pero tuloy-tuloy yung pag-aayuda. Bakit ka, Mama Abigail? Pakitin mo si Mama Abigail to. Beltran Vlogs, bigyan lang shout out. Ito yung Sir Beltran. May trabaho ka, Pakitin mo si Abigail, May trabaho. May trabaho ka, kapatid? Oo. Paano, Abigail, Kailangan natin magkaya kasi December na, di ba? Yung mga inaanak natin pa nag-abang na eh. Ninong! Wala sa Mamamas ko po. Pusel-pusel lang ah. Pusel-pusel. Ako, nagpipusel. Diba? Di na sa subong, bless mo, Kaya ganun din yung kapatid yung mga lalaki. Gusto nila sa isang babae, pero meron silang gusto talaga sa isang babae na hindi nila makakalimutan ba? Hindi, marami siyang babae, pero meron siyang iniwan sa'yo kasi naalala na tatak sa isip niya na yung hindi niya makakalimutan ba? Oo. Hanggang ngayon, binata pa rin yun. Mas matanda yun sa akin ng 8 years. Mahilig kasi ako sa mas matanda sa akin. Ayoko sa mga mas bata sa akin. Oo. Totoo yun. Ngayon, nasa siya? Di ba, nasa US siya. Nasign siya sa inasign siya sa bahay ng hari ng Dubai ngayon. Laki pala ng kita niya ngayon, Laki. 300,000 a month yung sahod niya. O, diba? Kaya nga, sabi ko, hindi ko kailangan yung pera kasi sobrang mo akong sinaktan. Kaya ngayon na, basta, wala nang love. Alam mo yun. Oo. Wala nang love. Hirap na ibalik. Sabi, sobrang spoiled niya yung anak ko dati. Alaala na lang yung natira yung love, wala na ba? Alaala na lang. Totoo yun, kapatid. Alaala na lang yung love ko dati. Pangit naman yun na hindi mo mahal. Alam mo, saan niya ay binugulo. Sino Minsan nandiyan yan sa LS ko. Minsan nandiyan yan sa LS ko kasi nga siya nag-play ng watch hour ko. Siya talaga yung nagpaano sa akin. Siya talaga nagpa-graduate ng watch hour ko. Siya talaga nagpa-ano. Okay. Tapos dati, pag may na-upload ako na na mga videos na parang, alam mo yun, yung mga pasaway ba, yung mga sexting, nagagalit siya, pinapadelete niya yan, sabi niya sa akin. Kaya nga sabi ko, nag-post na ako doon sa, sa community ko na mag-Gigo challenge ako. Kasi imagad siya sa akin, sabi niya, subukan mo mag-Gigo challenge, tingnan natin kung di mawawala yung whiting. Oo, super strict yun. Sabi ko kahit sa pananamit, super strict yun. Ngayon may anak mo siya? Wala nga, binata pa nga rin hanggang kaya iniisip, binata pa rin hanggang bakit ayaw mong ayaw mong balikan ko yun. Una-una, stress ako doon pag binalikan ko yun, ha? Kasi napaka-stricto ngayon, di ba? Sakal na sakal nga ako. Just, sobrang siloso nga nun. Mag-video call na kayo, bawat niya galaw ng kamay mo, pitik ng ulo mo, yung tiyog kakalimutaw mo, ay makita, na iya, hindi ko na iya. Tapos wala kang freedom siya.
Ay, Positibo. oo, wala ka na freedom siya maglagaw. Paglalabas kayo, Dire naka-video ka na sa call. white. Lipay ka mo din sa YouTube, ah. Diri mo sa YouTube. Hindi, hindi na Ano buhay ba? malaplat ko. Pakulot ah. Ano kami Oo, pakulot hindi ah. niya na. Hindi nagabag Pakulot? malaplat ko ah. Ang saging kada, te, kamusta? Boss ko lang yung premiere, ah. Saging Japon nasunog. Okay na pa ako Sige, dito sa kalanto baba, ka-live Sir ko to. Randy. Sabi ni Nasunog Mama ko ba Bigil, eh? okay na pa ako dito. Sunog? Nasunog to kay Sabtang Live kagina si Epa, ano? Nalingaw ko bala sang comment siya bala sang Kablo mo live bala? siya. Sulog ako sa Nag-live ka kapatid ako. Kapatid Oo, ka live ka? nag-live ko sa Facebook. sa Facebook. Tapos ko, ni Kerelton, premier ni Kerelton, natulog ko. Okay lang ang wala kong video. Nalayo ko. Premier ni Kerelton, Ano ba, natulog baby? ako. Hindi ng premiere ni Relton. Ito lang. Hindi kay, wala namin kapatid eh. 5 hours mo lang gap ako. 5 hours lang gap. Oo. Kasi hindi ko nandira ng mga ex ko kanyo. Mga alas 12, kundi nga daan sa ano, hindi oras de. Pag mag-premiere ka na sa, pag mag-LS ka sa Pilipinas ng alas 5 ng hapon, wala yan dito sa amin eh. Alauna, alauna. Launa. Eh, kasi tulog ba? Nagtulog. Oo. Nagtulog na. Tulog ba? Oo, yung tulog eh. Dahil na hindi ako makakuan sa mga may premiere, mag-LS, hindi ako maka-attend. Makakuan ako pag panggabi eh. Pag magising na ako, mga ganitong oras, yan. Kahit sino mag-LS dyan, masusuportahan ko talaga. Kasi, Okay lang na ito. nagising ako eh. Gising ako ba? Oo. Hanggang alas 10 ng umaga yun, masusuportahan ko yan. Pero pagdating dyan, mga 11 ako na, hindi ko na ako yan. Quarantena. Pag, siyempre, kailangan din natin matulog ba? Baka bumagsak yung katawan natin eh. Ato, obis ka to, mag-vigilance ka na si Bungto. Nahulog si Kanaw. Ito, nahulog si kapatid daw. Ako natira. Laglag sila. Ako natira. Saan na sila? Yung tiyahin niya. Okay na pa ako dito, Sir Randy, sa baba. Ayan. Nakikita ba, guys? Saan na sila? Okay. Laglag sila. Wait lang guys, nag-refresh lang net ko. Iniwan ko sa Randy. Nalaglag sila dalawa. Nalaglag yung dalawa eh. Hayaan mo sila dyan. Racket din yan sila, mabigyan yung dalawa.
Ano lang. Crush ang net ko. Sorry. Anita Rela, shout out. Dungan ka mga dadagdag ba? Nag-refresh ako nila. Refresh. Ako yung nagilos ko yung Bluetooth ko. Si Mami Mabigel, anong ginagawa mo ngayon, Mama Bigel? Kaya iba niya bigil eh. Hanggang ngayon, useless na. Mama Bigel, hindi ko na kung Mama Bigel yung bahay mo, Mama Bigel, hindi ko na pangisda kasi yung video mo kasi Mama Bigel, tatlo pa lang yata yon. Oo. Damihan mo. Pag pinangisda mo kasi yan, Mama Bigel, na pinangisda, masasayang din, malagas lang ang malagas kasi yung video mo ba, wala namang video. Kunti lang. Dapat Kunti lang, malalagas pa rin yun, oo. Tsaka, Masasayang lang yan, Mama Bigel. Hindi ganun ka, ang tawag nito, ka long yung mga videos niya ba? Oo. Dagdagan mo lang ang Mama Bigel, mga kahit ano ba, basta video ba, kahit ano. Kunyari, nagpapakain ka ng pusa, yun, bibidyohin mo lang, Mama Bigel. Kunyari, nagpapakain ka ng pusa, yun, bibidyohin mo ba? Mga 2 minutes, 3 minutes, bidyohin mo lang, nagpapakain ka ng pusa, ganun ba? At least may video ka lang. Kasi pag ganun, yung walang video, makakuha kasi yun, malalagas din yun, Mama Bigel, kaya sayang lang din ba? Pa-support na lang po ng kuya ko. Ayan. Sige, ibaba mo dyan, Ma'am Abigail, yung bahay ng kan mo, kapatid mo. Yun. Bigel, bukas ko na lang yung ayudahan yung kuya mo ha. Hindi kasi nadidikit ng jowa ko ngayon. Sino ba yung kuya niya? Si Beltran? Ito si Beltran? Hindi. Iba-iba. Iba-iba. Nayudahan namin yung kuya. Ayan yung... Ay, Ma'am Abigail, huwag ka mag-comment ng ganun, pasam. Oo nga. Ma'am Abigail, bawal yun ha. Ma'am Abigail, bawal mag-comment ng pasab ha. Dapat gano'n sabihin mo, paayuda po. At banana. Yan, pwede pa yun mga Abigail, mga payuda. Pero mga subscribes, ayan, bawal yan, Ma'am Abigail. Kasi yung subscribers, ang tawag doon, banana. Tapos yung channel mo bahay. Saka yung Oo. like ay thumbs up. Thumbs Saka up. yung mag-comment ka sa section ano to? Bakas, oo, bakas. Yan, huwag kang magsabi ng mga huwag kang magsabi ng mga insakto na words ng ng YouTube. Kasi bawal yan sa naririnig ni Lolo yan. Naririnig na yan ng YouTube. Hindi lang ikaw yung mapapalo. Lahat kami. Malaki na siguro to yung bahay ng kapatid mo, Ma'am Abigail. Kasi nakatago yung subscriber. Kaya nga. eh. Ayan, Ma'am Abigail, oh. Ano sabi Nandito yung sa bahay ng friends? kapatid mo. Nakatago yung kanya, pero mag-comment pa rin ako dito, Ma'am Abigail. Inadahan pa nga rin namin yan napalat ng mga tayo. Oo, kanina. Hashtag surprise. Naanto ka na? Raj, anto ka, Raj? Bakit yung iba, no? Nakatago yung subscribers, no? Kaya nga. Hindi. Pero mas maganda. Hindi. Ha? Mas namin, dito ang makita mo subscribers to. Pag nakatago? Pag namin, nakagawa, nakita, idla. Oo. Namin ka makita, ya kay kung magtago, duwa ang maayuda, kasi syempre Oo. maganda ko na yan. Ganda duwa. Oo. Amo na bala. Gamo na bala. Hindi akong gatago. Hindi mo na wala. Hindi gana mag-ayuda. Kaya daw hindi mo. Wala ka gana. Pero ang Oo. effort mo doon, Parang mawawalan ka ng kasi parang hindi mo makita first na pag-alaw mo yung bahay or what. Oo, Ganun ganun. ako. Oo. Kaya pag nakatago Paano mo kan ba? Lang yan, Oo. Paano mo tutulungan kasi hindi mo nakikita ba?
Di ba? Kaya nga, ganyan lang. Lahit na po niya yung views ni YT. Sub na lang daw po kulang. Ha? Walang problema. Views na po yung views ni YT. Sabi lang, hindi na, ilalagasin niya ni YT. Ano, pag yung views, Hindi. yung watch hour niya. Wala pang 500 yan. Alagasin. Abigail, ano ka Abigail? Kasi ang Alagasin laruan yan, dito sa kasi wala ang pa laruan siya. sa YouTube kasi watch hours, saka Watch hour. subscribers. Mm-mm. Pero dapat unahin niyo yung watch hours muna. Ang watch hours ano 'yun, yung mga pinapanood yung videos niyo na doon niyo kinakukuha yung watch hours niyo. Mm-mm. Pag naabot niyo yung 4,000 yun. 4,000 watch hours in 1 year at saka 1,000 subscribers, mamo-monetize yung channel niyo. Pero dapat unahin niyo yung watch hours kasi yung views, pag marami ang views pero maliit ang watch hours, sayang din naman, hindi kayo mamo-monetize nun. Dapat i-check niyo yung watch hours niyo sa YouTube Studio or sa Chrome. Sa Chrome pala, sa Chrome pa. Tuturuan ka ni Apa Chris. Kasi ako sa totoo lang ba? Siyempre hindi naman ako expert sa YouTube, 'di ba? Bago lang naman ako sa YouTube. Hindi talaga ako kunyari may naghihingi ng ayuda. Tinitingnan ko yung bahay. Pag hindi ko nakita yung subscribers niya, hindi talaga ako nagbibigay ng ayuda. Ay, Kasi hindi ko makikita eh. Hindi ko kasi makikita kasi mamaya sablang ako ng hindi ko makikita kung yung dinidikit ko ba sa kanya kung umaangat ba o hindi. Yung kasi yung kwan eh. Kaya nga. 'Di ba sabihin mo papaguhitin kita ng dalawa ha. So ngayon paano mo makikita kasi nga yung subscriber niya nakatago. Paano mo makikita na napaguhit mo na siya? Yes. Di ba hindi? Ako kapatid, kahit na sa mga alam nila yan ni Del, pag naka-hide ang banana, sila nag-ayuda. Kung hindi, kaya sabihin ako nila, suplada mo, bakit ayaw mo mag-ayuda? Bakit ako mag-ayuda? Ginagawa nila, paano ko kayo ma-feel yung, paano ko ma-feel yung satisfaction na inayudahan ko sila kung tinatago nilang banana, paano ko na-ikot ko bahay nila, di ba? Sabi ko, useless kasi yun yung magdidikit ka. Yung ibang mga vlogger, milyon-milyon na ngayong bahay, di ba? Ang lalaki ng bahay. Pero yung mga subscriber nila, nakakon pa rin eh. Nakikita ng tao eh. Oo. Yung iba kasi, yung isa, 5,000, 3,000, nakatago na ba? O sabi na Abigail, na-hit na daw po niya yung watch hours, need na lang daw po yung sub. Ilan ba yung... Hindi na makikita yung sabi. Hindi ka namin makikita mamabigil. Hindi ka namin makikita mamabigil kung ilan yung sub niya ba? Hindi maginagay sa akin. Hindi niya mahihit yung 4,000 watch hour. Hindi pa siya 1,000 subscribers. Kasi ako, alam nyo, 4,000 watch hour na ako is 800 yung subscriber ko. Nilagas ako ni Lolo, binalik ako sa 1,500. 4,000 na yun na. Grabe yung play ng ex ko sa akin. 4,000. Pero yung subscriber ko, 800. Binalik ako ni Lolo sa 1,500. Kasi nakikita ni Lolo na yung subscriber ko is not enough para doon sa watch hour ko. Kahit na marami akong live stream sa upload na video, nitingnan pa rin ni Lolo yung subscriber mo. Kaya nilagas ko ni Lolo 800 subscriber ko, 4,000 watch hour ko. Binalik niya ako sa 1,500 na. Ayan Abigail, ayan ang binaba kong Nick Michael Sulpico, i-add mo ako dahil isi-screenshot ko sa iyo, isi-send ko sa iyo yung mga proseso sa watch hours at saka subscribers kung paano nyo mahihit yun. Kasi hindi niya makukuha yung watch hours na 4,000 kung hindi pa 800 plus or 1,000 plus yung yung bahay niya, yung subs niya. Wala pang may nakagawa ng ganun. Sobrang hirap talaga ang watch hours na yun. Ang views iba yun. Gabi. Ang views pag alam niyo ba ako, yung nung win-workout yun ng ex ko, yung watch hour ko, yung subscribers, 500 pa lang. Tapos, 500 pa lang, mga 1 week, 2 weeks, maging 800. Tapos, 2 weeks na yun, complete niya yung 4,000 watch hour ko.
Tapos nakita ni Lolo na yung watch hour ko is 4,000 na tapos 800 palang banana. Kung binalik kaya ako sa 1,500, ilang lagas kaya ako ng watch hour Tapos nung binalik na naman ako ni Ferdinand sa 4,000, nilagasan naman ni Lolo sa 2,500. Tapos nung binalik na naman ako ng 4,000, nilagasan na naman ako sa 3,000. Ilang lagas kaya ako? Ma'am Abigail, Ma'am Abigail, mahihirapan yung kapatid mo pag ganun, pag nakatago yung height niya, nakatago yung subscriber niya, mahihirapan sa Totoo yung mahirapan siya. Kasi alam mo, ay, makinig ka sa akin ng Abigail. Kasi once na nakatago yung banana mo, tapos mangisda ka, sasabihin lang naman yan ng host na, ay, umikot ka na, nabigyan na kita ng 10. Which in fact, hindi ka naman nabigyan kasi hindi naman namin nakita yung bananas mo, di ba? Madali ka lang budulin kasi hindi nakita yung bananas mo. Pwede lang sabi, tikit na ako, sabi, tikit na ako sa'yo, ganito, ganyan, nag-iwan ako ng bakas. Oo, nag-iwan na lang bakas, pero wala hindi pa ka na. naman dinikitan. Kaya sayang. Lalo maliit pa bahay niya. ayuda. Oo, masasayang yung mga Sayang Ano yung pag-isda mo. ipakita niyo yung ano yung subscribers. Kasi parang importante yun sa pagpapangingisda. At saka ano, kung mangingisda ka sa ibang ano, LS live stream, huwag kang gumamit ng mga ano, ng mga exact word ng ano, ng YouTube. Kasi ano, pag pinalo ka ni Lolo, it means ano, parang nagkasala ka sa kanya sa ano, sa kaniyang ano to, mga ano ba to, Franz? Ang Sa sa iya rules ba naman? niya. Sa rules niya, yun, sa rules niya. Kasi ano, may rules si YouTube dito sa Lapagan, sabi ano, suklian, ano. Hindi kasi parang hindi to legal yung mga lapangan, Oo, suklian hindi ganito to kasi mga legal kasi, ninjas yan eh. oo, Hindi yan organic eh. illegal kasi to ang anong ginagawa natin, parang ano, parang Hindi to organic. pandadaya. Mm. Kaya ano, gumamit ka ng ano, ng, ilista mo dyan, ano, ilista mo yung mga naririnig mo dito para at least may idea ka pag pumasok ka sa ibang LS. Nalaglag si Randy. Hindi, nandun siya. Nag-mute lang. May trabaho siya, di ba? Oo. Oo. Ayos ka na ba? Ayos lang naman ako. Bakit di ako ayos? Kaya alam ko pag sinopa ka. Nahimik ka dyan eh. Oo. Sige po, sabihin ko po sa kanya. Sige, Abigail, balik-balik ka lang ano, dito sa ano, sa kila Epa Chris, Randy Galvez, lahat kami, magbibigay kami ng ano, ako sa bago pa lang ako rito, Abigail. Magbibigay kami ng Abigail, di ba ikaw, Ma'am Abigail, di ba ikaw, kasi siyempre, di ba, nakikita namin yung channel, yung bahay mo, di ba, nakita namin yung banana mo, maliit pa lang, di ba? Kaya nga, kinuha ka namin yung tawag nito, inaayudahan ka namin. Kasi nakikita namin yung bahay mo, mababa pa ba? Oo, sakto yun. Oo. Nakikita namin kung gumuguhit ka o hindi. Diba? Pero yung sakon kasi, yung pinaba mo kasi na bahay, nakatago yung height. So, mag-aayuda si Pakris ng 20, mag-ayuda ako ng 20. Si Kulot mag-ayuda ng 20. Hindi namin nakikita. Hindi diba? namin nakikita. Yung binigay namin, gumuhit na ba o hindi pa? Parang hindi rin namin ma-feel yung happiness na nakatulong kami sa inyo kasi hindi namin makita. Oo. Ano plans pwede ba yung ma-edit? Diba, no? Ha? Pwede ba maipakita yung kanilang bahay, no? Ma-edit din pala, no? Oo, may edit yan. Kahit yung mga likes and dislikes, pwede mo naman kasi yan. Yung mga thumbs up at tuwad, pwede mo yun i-hide. Tapos pwede ka din mag-subscribe, pag nag-LS or nag-premiere, pwede ka mag-subscribers mode. So, pwedeng maka-comment lang is yung mga nakasubscribe sa iyo. Yung hindi nakasubscribe sa iyo is hindi maka-comment sa LS at sa Prem.
Yun yung ginagawa ni Del pag ina-abno yung naka-subscribers mode. Hindi siya Subscribe. nagpapapasok ng mga hindi Makikita mo subscribers. dyan. Makikita mo yun dyan to sa may sa Chrome kung sino yung mga taong nag-unsubscribe sa'yo eh. Makikita mo yan dyan. Mm-mm. Kunyari ikaw, yan subte ka, makikita mo yan to. Wala pa ako kag-check na to mo. Sa, di na gani, sa analytic? Hindi. Hindi Doon man. mo yan makita yan, doon mo yan makita sa Chrome. Oo, doon ba? mo makikita. Kasi yung mga tao nag-follow yun, nakita. Do ka excitement now. I-check ko ba kung sino Oo. nag-subscribe sa akon ba. I-unsubscribe mo ko, Vlad. Vlad, i-unsubscribe mo ko para makita ko. Ah, talaga ba? Isa-subscribe ko din kaya ako, Lot. Isang-subscribe mo ko din kaya ako. Block ko na din kaya ako sa Facebook, Lot. Gusto mo kapito ba? Ayan, sab mo si Pakres, makikita mo yan. Oo nga, sab mo nga ako, Lot. Tapos friend kita sa Facebook. Matagas ka sa akon ba. Subscribe mo kaya ako. Tapos Gusto mo ba? unfriended kita sa Facebook. Ikaw nakaisip niyan, kaya ikaw gumawa niyan. Buangit mo yan. Buangit ka man gano'n. Pero hindi buangit mo lang. Pamuna na ko pa minsan. Lot, testing yung bilot. Ano, Lot? Testing yung bilot, testing yung bilot, subscribe ko, Lot. Tapos ang friend mo, Facebook, Lot. Ay, doon, di ba ako? Yan, bising mo ba? Bilot. Na-PM na po kita, sir. O, abigay lang i-accept kita sa Facebook. Ito na lang, abigay lang. Tara. Yan, Lot, ikaw lang to na-add ko sa isa Facebook, Lot. Sa isa ko tulad ka Facebook, Lot. Ikaw lang to na-add ko sa mga na-friends ko di sa sa YT. Na-add ko how. Pero sa Pasa lang Messenger, may mga na-add ko to. Sa Messenger, na-add ko to yung si Rilton, si Del lang, oo. Ikaw, si Rilton, si Del. Pero sa wall, gin nga si in-friend, gin sa Facebook account. Si Rilton sa Messenger lang, si Del sa Messenger, naka-ignore ko si Del. ang bago mo to? Oo. Hindi ko na bago. Daan ko. Daan to. Facebook backup ko to sa kung mahak akong Facebook, wala. Backup ko na. Tapos wala ko to basta-basta ka-add niya. May para to sa mga family ko lang. Tag mo lang sa ako na eh. Friend na to. Oo, friend na to, ganit. Yata kung si mo. Ang ayuda eh. Ang Facebook ko. Abno ka. Balamoy mo to ka pamilya mo, gwapo. O, tiwan. Ba mo atag ko. Abno ka. Smuso ko na ako niya. Gwapo. Wala ko na-open. Sa diregi ko yung open. Sa original ko Facebook dito. Wala ko na-open. Pang backup ko lang na kung mahak lang Facebook. Ang balan nga na kapulo na ni nga Facebook. Mahak pa niliwat. Hindi na mo Facebook. Basta maging mo ka Facebook. May na. Mangihi. Sige. Gahot. Okay na to. No problem to.
Angelo, day off ko bukas. Huwag kang ano dyan. Kaya gising pa ako. Wala. Wala akong trabaho bukas. Kaya gising pa ako. Malagaw na sa boss Jet. And I want to know wherever you will go. Ay, Hindi mo ganun malagaw ba? ano? Hindi ka ganun malagaw ba sa? Ano bal mo? Hindi ka ganun malagaw ba sa? Uy, kung dalawa akong ginang ko. Dalawa akong cellphone. Kumplito ka kayo gina-record ko rin. Na-PM na po. Sir, ayan. Oo ari na chat ka na sa Abigail. Hindi na ko ba dito ko. Dito lang ko na yan. Send ko lang ako magtapos sa LSE. Budlay daan vlogs pag sa totoo lang. Kung wala ko di ka sulod sa inyo. Ang naisip ko lang yan, ma-upload lang yung ma-upload sa video pero wala ko idea yun. Kasi mong tamaran ka mag-upload videos, live stream mo lang ka mo, abno ka mo. Oo. Ikaw master ko mo? Kabalo na ko ulit ang ako mo. Not abs. Abs. Vlogs. Pero bitlatek na. Vlogs. Gari. Oo, abs. Mas. To. Vlogs tawag ko na siya to. Ano ba kalto to, no? Hindi ko kintindi. Layo pa sayam. Ambal ko to ang manghod mo. Wala siya ka live stream. Ano to? Busy sila sa eskwelahan to. Nursing, kag mistrati to. Ano to? Ba? Gusto Manila, pero to hindi kaya. Hindi kaya. Tapos yung isa Kung to, ano to? call center pa. Silent LS lang to. Silent LS. Kay basta do ka kaya hektek sa ilangan to na schedule. Bailanda. Ang white Guys, yara pa. lang dapat studies. Ano to? Hindi, sayang kasi yung subscriber nila. Malaki na ang subscribers nila eh. Amo gani. Oras nila. Sayang kasi. May video to Kasi sila. yung mga- sila si mo kung kay Epa Chris. Ang kwanto, ang Wala pa ilat, nila ma-upload channel yan to. Pagkuhan yan to, yung channel nila to, sisikat yan to. Maniwala ka sa akin, sisikat yung channel nila. Oo, kasi Tingnan mo ah, yung mga viewers nila, yung views nila ba? Ang views nila. Ang laki ng views nila. Oo, views. O as in gita Alam mo to, wala mo to, hindi tungod sa ako, wala na sila nag-YouTube. Yan ba ko, halos na lang sila may mga talent. Luwas na gila sa akon din. Eh, Galing ganyan kung gano'n sila ito mag-white dito. Pero Ang sobrang kwanto? na Kukulot, ang gagawin mo to, Oo. kunin mo na lang ang account nila sa channel to, tapos ikaw mag-GLS. Sayang. Oo nga. Sayang. oo, ganito kaya ari ka account nila sa Oo. akon. Ari ka account dito. Oo. Kasi abno ka. Ay, oo. I-LS mo, abno ka. Hindi kaya nga LS mo. Ginasudlan mo ang account nila. Oo. Abno ka dito. Abs ka dito. Abs ka dito. Kahit 2 oras lang, sayang to. Nalipat ko na. After, oy, di ba sinunod mo na yung gamit? After mo na yun, pwede mo na ilang account na. I-silent LS. Tapos tulugan yung natin. Ay, oo, gali. Tulugan na natin. Huwag mo kung Kabalo kaya ako, marap na account nila si mo. Hanggang bakit ako kumanta? Papakalitan yung dalawang mong kapatid. Uy, ganito na yung WH ko ah. Oo, di ba? Hanggang bakit ako kumanta? Ako nga, da? Tinulungan mo na rin lang yung kapatid mo to. Lubos-lubosin mo na to. nalipat ko na. Tinagay mo to. Sayang to yung kanila to. Sayang yung views nila. Gani. Kaya nga. May ko ginabalan mo to bang?
Wag isiptad sa ano, Oo. wag kang ginusiptad sa ako, no? Oo, nagabakas ako ng tao nga. Rada si mo ako. Hindi mo yun. Nalipat ko, ako ulit nakaputila account. Hindi na. May ninja, tamo pulo ka bilog. Tapos wala. I-LS mo sila. Tapos basta na magaga kaysa pangalan naman kasugan. Oo, pwede man, oo. Oo, sa paanan naman kasugan. Pwede off ko man. I-LS ko to karon. Tapos, Oo, i-LS mo lang. Tapos i-silent mo lang. Silent hindi LS ka mo mag-type to. ng silent LS, ha? Oo. Hindi ka mag-type ng silent LS, ha? O, wag kang maglagay ng silent LS to. Kaya pag naglagay kasi, hindi kasi yan mabubuksan nila eh. Oo. Kamo At lang saka na... hindi yan mabibilang WH. Oo. Basta lagyan mo lang ng title, wag mo lang iba ng silent LS. Tapos, Wag bago ka ka lang mag-type magsalita ng mo na silent ano, magsalita mo na ng saglit lang ba? Kahit mga 20 minutes lang Oo. magsalita ka. Tapos yun, magkuha ka na. kahit na music lang muna. Ganun basta may music Oo. lang na marinig. Oh, ayun o, i-background mo yung upuan mo. So, bili ka ng Christmas light. Bili ka ng Christmas light. I-Christmas tree, i-background mo sa silent LS to. May mukod ganun dito ano to, may mukod ano, may ano yung may bakal. Oo. Tapos Pole dancing ka na. Oo. Rainbow ko. Pole dancing. Red, yellow. Oo, pole dancing sa club lang. Tapos may babae naman ikinto. Ano-ano po ba yung mga dapat hindi gawin lalo na sa katulad ko pong baguhan sa YT? Sige lang ano. Turuan. Isang mamaya sa iyo. Ah, Basta yun Ma'am Abigail, wag mong sabihin na pa-subscribe naman ako. Yan bawal yan Ma'am Abigail. Pag sinabi mo na pa-subscribe naman ako. Bawal yan Ma'am Abigail. Oo. Maraming kwan Ma'am Abigail, bawal yung kunyari yung video ko, example lang natin yung video ko kukunin mo, tapos i-upload mo sa channel mo. Bawal yun Ma'am Abigail. May strike ka doon. O makaka-copyright kita. Oo. Huwag kang kumuha ng ibang video tilagay sa YouTube mo. Oo. Kasi hindi lang yun copyright, strike talaga yun. At napakahirap ng copy strike. Okay pa copyright, pero copy strike, hirap. Yun ang kwan mo Ma'am Abigail. Iwasan mo. Copyright. Mag-copy strike na flag sa ano na yaw. Gawin po kay Dia sila mo. Ang copy strike, ito ba manguha ko dahil sa iba sa video ko rin, wala ba mo tagay. Yung mo i-upload ko sa YouTube ko ka namin, sa mo gusto mo makapiright ka, makapy strike ka. Mako ka na to, may strike ka to, may strike. May strike ka. Kunyari ang video ni Epacres, di ba? Kukunin mo yung mga video niya doon, tapos i-upload mo sa channel mo. May strike ka doon Yun, to. strike talaga yun. May strike ka doon. Yung copyright naman to, yung mga kanta na yan to, yung mga kanta. Kunyari, mga kanta Narnel Pineda, yun, tukunin mo yun, tapos i-upload mo. Magka-copyright ka doon. Copyright lang yun. Oo. Pero may mga kanta din na nakaka-copyright strike. May mga kanta talaga na nakaka-copyright strike. Iwasan mo yung mga kanta to ng mga English, kasi mabilis ka makapiright sa mga English na mga Oo. kanta. Mas Tapos maganda pa yung mga Tagalog. mga kanta. Oh, tapos old love songs. Old love songs sa Oo. Tagalog. Wala masyadong copyright. Madaan yun doon. Yan ang iwasan mo to. Tinatawag ako si Faith. Pag si Hope, galing ko ay kasabat mga bilis ko. Ano na ni Ura? Tulong na ni Kuya? Sino to? Mangod mo? Oo, si Faith at si Hope. Ano na sila to, Kalet? Oo, ma-fourth year na college, mag-graduating sila next year. Focus na na. Sila to. Focus ko sila to kay importante ginagawan to. Importante Focus sila ginagawan to. Gani. Oo. Ang idea. Ang mahirap. Kung mula gani nga White yan, white. Gusto mo tali nila sila lang kay kapon. Tapos gaya call center. Ikaw na lang ang kanto.
Ikaw na lang kung kailangan channel to. Vigil S mo na lang sa ilo mo lang. Kung masuldo, ila YouTube lang daw. Asa ko malaya gwapo namin sila ba? Ang ganun sa'yo daw, kung nagli kayo kay kulot mo, nagli siya LS sa YouTube ko. Ay, Hindi nga, man si Muyang ano yan, ano si Muyang Kobya. Hindi ko wala gwapo. wow. Tunga ka mga doon to, di na. Tunga. Hindi na, uya man ta. Bakit lang si kulot ka ako na? Pananakyo. Not, Cornito lang, cornito. Tornito lang, Oo, ay sila. eh. Bakit si Andre? Mga Kaya si Andre? O, si Andre, Bakit si cornito. Andre? Tornitos lang, lipay-lipay na si Andre. Boko namin tani, kung dungan ka mo pulit yan, ano, malagaw, ano? Next year mapulit ah. Malupok, bumasa sa lakyan, no? Mudamo, ano? no. Pati, Basta mapuli ko next year, December talaga ako. Mapuli ko. Madala mo ko service ito ya? To, madala mo ko service ya? uy, gwapo. Oo, sana all may service. Ano, pigado nga. Diba? Gwapo. Gani. Ano Saan padala mo ko service ko yan? Wow. Ang kasi storelton niya. Sak yung storelton niya, di ka sa akong to ah. Galing Di ba siya kulot? Hindi ko lagaw. Yak mo ay kuya bodyguard yan. Hindi ko madala akong bata. Hindi ko yung pwede ko lagaw. Tinga, dala mo bata mo eh. Di ba Talong tao? ko manginab. Nadala ko niya bata. Bisan din ko yung dala. Nadala ko niya bata. Bisan din ko yung malakas. Hindi ko nakalakatong wala sa dito. Why binlan? Nami tulugawan sa to. Di maraso, nami tulugawan. Oo, nangilangoy ito to. Oo ah. Bata ko yung ang bata ko yan, taga-amulan sa connection sa wifi, wala niya pakialam, sing mo eh. Bacolod to Iloilo, magkano lang pamasahe? 300? Ang Roro, 50 lang nga Oo. siguro. Check ka. Mag-supercut ka daw na sa 200 pass, pero pa mag-aeroplano ko nasa 1,000 ata. Pero plano, lapit-lapit ng Bacolod eh. Pero plano ka pa? Iloilo? 2 hours pag mag-supercut ka, pero Iloilo to Bacolod, pag mag-aeroplano 30 minutes. Oo, di ba? Roro? Joyride ka pa, makakita ka pa bagis. Kagi ko kagi na ako lakas na Iloilo, nag-supercut ko. 2 hours. Pinagyan ko. Kung mura lang galing pamasahe, nakapulit ako tayo sa buong December. Mahal ko na tayo ko eh. Sabi ni Abigail, paano yung mga kanta na sikat pero kinakanta mo lang? Magkaka-copyright ka doon, Ma'am Abigail? Kasi hindi ka yung original, lagyan mo lang ng covers. Oo, kahit na anong kanta, copyright ka kasi hindi original unless na hindi yan, katulad ni Kuya Del, yung mga niya, hindi niya nilagyan ng copyright claim, kaya hindi, yung mga kanta niya, hindi yan na CPR pag ginagamit. Baby Abigail, okay lang naman pag ma-CPR ka kasi pwede mo lang yun linisin yung CPR. Pero pag CPR strike, hindi mo talaga yung nilinis, di-delete mo talaga. Doon ka na matadali, Ma'am Abigail, pag CPR strike. Yun ang iwasan mo. Di-delete mo talaga. Ma'am Abigail, narinig mo ako? Para malalaman mo kung copyright ka or hindi, ang gagawin mo, di ba pag nag-upload ka ng video, huwag mo siyang i-direct upload. Ang gagawin mo lang ay i-premiere. I-premiere mo muna siya, Ma'am Abigail. Kasi pag na-premiere mo na siya, tapos papunta ka doon sa sa Chrome, makikita mo siya doon kung copyright siya o hindi. Makikita mo sa studio kung copyright or hindi. Oo, makikita mo yan doon, Ma'am Abigail. Kaya ang gagawin mo, pag nag-upload ka ng mga i-premiere para makita mo ba? Kasi pag makita mo siya na copyright, pwede mo siya ma-delete agad. Palitan mo lang ng music. At saka, Ma'am Abigail, ano po meaning ng CPR? Copyright po. Copyright. Copyright. Ma'am Abigail.
Tulog ka na daan. Kakain ka sa mga inasal. O, yun. I-video mo lang kahit 2 minutes, 3 minutes ba, tapos pa i-upload. Yung may video lang yung channel mo, para may pangdikitan ka, may pangisda ka. Kahit ano. Kasi yung ano mo, yung tag ito, yung channel mo ngayon kasi, tatlo lang yata yung video dun eh. Kunti Yung lang. sa Oo, kaya Oo, yung marami yung TikTok pa. nalalakas. At saka iwasan mo din mag-upload ng TikTok, Miss Abigail, kasi Oo. mostly dispute. Hindi mo na madalinis eh, dispute. At saka parang basta ang hirap mag-apply pag sa Kasi yung TikTok kwan, mayroong yung copyright strike dun. Copyright o strike. Yung TikTok kasi at saka yung YouTube, magkakanya kasi sila ay magkompetensya ba? Yung views mo dyan sa kwan, hindi papasok yan sa kwan. Yung views mo dyan sa TikTok, hindi yan papasok sa YouTube. Papasok Kasi sa magkaya sila doon. magkaaway sila. Magkakaya sila Yung doon, YouTube at magkaaway. saka TikTok magkaaway yan. Hindi sila, kwan, hindi sila partnership. Naman. May mga nalalaman ka itong partnership ah. Pwede ka sa business Eh, ka. pag monetize ka to, amo na ma-appear mo to. Pag ma-monetize ka na to, May mga partnership. ulit. oo. Oo. Ikuan kanila na you are now partnership mo. Basta may makalagay dyan sa Gmail mo na yung channel mo, partnership nakakuan ka YouTube. Oo. May mag-email mo na to. Sa Gmail. Yan ibig sabihin nun, kuha ka na nun, monetize ka na nun to, monetize ka na nun. Bosa Na na. yung channel mo ay tinatanggap ng YouTube. Pag mumudi, kung may bibigyan. Nagibigay ko lang ano. Sabi niya, Bigel, wala po akong TikTok. Yung upload mo nga. Makaka-copyright strike ka dyan. Abigail, makaka-copyright strike ka dyan pag yung mga upload mo, kinuha mo sa TikTok. Copyright strike talaga yan. Oo. Kaya iwas mo kumuha ng mga upload Yung na 1260. 20. Ano sinalim? 1-3? Hindi ka pa naka-plug. abs na hikab na ako. Hayaan na ako matutulog ako pag ano. Sino matutulog? Matulog ka na kapatid? Wala pa pasok Mamaya doon bukas eh. pa. Hindi po, bukas Oo, ba di di oh? Oo, di off. Wala po ako kinuha sa TikTok po. Okay, Okay, buti yan lang mabigay. At least alam mo na ngayon na huwag kang kumuha ng mga videos sa TikTok or kahit na saan po. Kahit na saan videos na hindi sa'yo, huwag kang kumuha kasi makaka-copyright strike ka na. Balik-balik ka lang minsan sa ano sa mga Basta yun lang yan, Mama Miguel. Wag ka lang kumuha ng mga video na hindi sa'yo. Wag mo lang kanina. Oh, yun na iwasan mo lang. Copyright strike. Kasi doon ka talaga magkaka-copyright, Mama Miguel. Kahit na hindi ba maganda pagka-edit mo, hindi ba maganda pagka-video mo, basta sarili mong video, okay lang Basta yung sarili tulad. mong video ba? Kunyari, ligo challenge ka, yun. Ligo challenge ka, okay pa yun kasi Mag-viral. kasi original mo na video yun eh. Oo. Original Oo mo na video naman. yun eh. Di ba original mo na video? Kaya lang, yun nga lang. Siyempre, ligo challenge ba? Yun, hindi ka magka-copyright doon. Pero, at least original mo na video. Tigo challenge. Oo. Kasi may, alam mo kapatid, may nakilala ko na, hanggang ngayon friend kami. Nandun siya ngayon sa Kuwait. Sa Kuwait siya nagtrabaho. Alam mo, nung nakadikitan ko lang siya, tapos umakyat siya sa amin, nung nagla-live stream, umakyat siya sa akin. Tapos kuninto niya sa akin na, nung nagbakasyon siya sa Pilipinas, pero kung lang yun, yung parang content niya lang sa kanba, sa pag-YouTube. Ngayon, nag-video siya ng, nung umuwi daw siya sa Pilipinas, na hindi na daw siya kumakain ng tuyo. Kasi pag kumakain daw siya ng tuyo, yung sikmura niya daw, bumabaliktad ba? Oo.
Nag-viral yun. Nag-viral ba pinito yung sabi? Siyempre, nakita ko yun sa Facebook eh. Napapakuan ako doon sa Facebook Oo, eh. nakita ko yun sa Facebook. Yun pala yun. Nag-viral talaga yun. Oo, dami sa share. Oo, nag-viral. Oo. Ngayon, ang kwento pala noon, pumunta pala sila sa mall. Sa may parang karinderya, parang sa karinderya ba, pumunta sila sa karinderya. Tapos, siyempre, kanin sila sa ibang bansa. Pag-uwi nila, gusto nila kumain ng tuyo ba? Ngayon ang nangyari, yun sa pinuntan nila doon na karinderya, walang tuyo na na tinda. Ngayon, sabi ng kasama niya, mag-video ka tapos sabihin mo na, yan nga, gusto mo kumain ng tuyo, pero yung sikura mo, babalik, yung parang binaliktad nila yung yung Parang katuwa. gusto mo kumain ng tuyo, pero walang tuyo ba? Yung ganon. Parang katuwaan. Oo, parang katuwaan lang. In-upload ako ito ba? In-upload nila sa Facebook. Tapos, ito, kilala mo si Madam Kilay, yung Ilongga at taga Iloilo. Oo, kilala ko yun. Kinuha niya yung video. Yung white. Kinuha niya yung doon sa may YouTube, yung link ba? Kinuha niya yung video sa link doon sa Facebook. Tapos, in-upload niya sa YouTube. Oo, in-upload niya sa YouTube. Ngayon, nag-viral ba? Million ang views. Marami ang nagkuha ng noon. Kaya lang, sa time na yun, hindi pa siya kasi sa YouTube ah. Kaya nag-viral, parang pinabayaan na lang, yun pala, nag-viral na. Hanggang ngayon viral ngayon. Pero hindi niya kina-copyright claim, pinabayaan niya ba? Oo. Tapos may supportive siya na video doon na yung video na yun ay hindi naman talaga na yun nga na may intention siya na yung kakain siya ng trigo. Oo, may doon, may di si Madam Kila yung kumita doon, hindi siya. Oo. Si Madam Kilay at saka yung yung kumanta ng Manok na Pula. Oo. Sila yung kumita. Manok na Pula. Sila yung kumita doon pero siya sabi namin pwede yung maka-copyright claim para kikita ka rin. Sabi niya wag na. Hindi niya kina-copyright claim. Pinabayaan niya lang. Pero may channel sa ngayon, malaki na yung bahay niya, nasa 2,000 na yata. So weird, hi. Ang pangalan niya si Irens Logan Vlog. Taga Kuwait. Grabe, no? Pag nag-premiere, aabot ka, mag-iitak sa'yo lang 1,000. 80 ka na eh. 80 yung nanonood ba, views? Pag nag-premiere. Sa Kuwait yun? Ako na ko income, no? Kasi ang kwento, ang 1,000 yata, 1,000 views, $1 yata eh. $1 views, $1, Diyos ko. Ay, ano mo, sir? Baka 1 million ka. 150,000 mo? Paano po ba i-copyright claim? Hindi, doon mo yan makikita sa monetization. Hindi mo pa yan, Ma'am Abigail, makikita. Doon mo yan makikita, Ma'am Abigail, sa may Chrome. Makikita mo na yan ngayon kung copyright yung content mo doon sa Chrome, Ma'am Abigail. Pwede mo na yung malinis. Habang hindi ka pa linisin mo na yung mga copyright mo. Kasi mahirap maglinis pag malapit ka nang mag-apply ng monetization. Pupunta ka mamabigil sa pupunta ka doon sa may Chrome mo, sa Chrome. Pupunta ka doon sa Chrome. Tapos, may makikita ka doon na sa dashboard mo, may makita ka doon ng mga dollar sign, monetization sign, may makita ka doon. Yung letter C, yung parang sign doon ng letter C, yun, pindutin mo yun. May nakasulat doon na kung yung mga video mo, kung gusto mong i-copyright claim ba, para hindi siya magamit ng iba. Pag kinuha siya ng iba, makaka-copyright. Abigail, i-add mo si Torandi at saka sila Epacris. Kung gusto mong maraming malaman. Makatulong sila sa'yo. Kunin mo Facebook nila. Bigay mo na Facebook ko, kulot kunin pa dyan. Nakahiga na ako, magta-type pa ba ako?
I-message mo na lang kay Abigail yung Facebook ko. Pwede kaya message mo yung Facebook ni Abigail Bibigay sa ko akin. na. Ano naman. Bibigay ko na. Mga Hindi, Zoward, wag ka na. big love shout out. Ayan o. Huwag ka nang Big wala love shout out sa inyo. Zoward. Mga Zoward. Big love shout out. Ito, may bisita ka to. Oo nga. Ayudahan natin. Hindi ako makapag-ayudan. Dito ko sa work. Chillax na to. Chillax lang. Wala. Malas ko na tayo. Chillax lang. Bukas pa ako uwi na ang umaga. Ano po yung ma'am? FB Ma'am Epatris at Sir Randy. Isisend ko sa iyo ano? Isisend ko sa iyo. Abigail, wait lang. Ayudahan ko muna si mga Sword. Ay, sin, ayudahan na pala kita. Dating dikit pala. Ano main niya? Ang main niya is mga kakay. Si mga kapay. Oo. Ah, Naidama yun ata sa akin eh. yes. Papaikot ito bahay mo. Pero papaikotin ko ilat. Ito, 2.68. Yan. Papaikotin natin kahit isang beses to. Lads, inom kayo bukas. Hindi Ano ba? to? Hindi Hindi sila. Linggo bukas kapatid, di ba? Di ako kapatid bukas. Linggo. Di ako bukas. Ay, ayan na ng floods. Floods. Mga kakita tayo kapatid. Hindi ko pwede yung uminamate ko kasama ko. Pag hindi ka nag-day off, bayad yun, bayad, binabayaran ka. Overtime. Pero mas pinili ko pa rin kapatid na mag-day off kaysa hindi mag-day off. Sa isa ka lang mag-day off. Oo, mag-day off ka dapat. Hindi ka bayad kwarta kapoy. May boarding house kitang kapatid, may boarding house ka. Wala akong boarding house kapatid kasi may sarili naman akong kwarto. Yung mostly na nagbo-boarding house dito, yung mga walang kwarto. So dito, pag day off ko, pag hindi ko gusto lumabas, dito lang ako sa loob ng kwarto. May pagkain man ako sa baba. Hindi, ang ibig kong sabihin, 'di ba magde-day off kayo, 'di ba? Magde-day off kayo. Wala ba kayong boarding house sa labas? Kunyari mga kasama mo, wala kayong boarding house sa ganun. Kung gusto niyo kumuha ng boarding house, may boarding house. Yung iba kong mga kaibigan, may mga boarding house sila kapatid, pero magastos bayad na naman, 'di ba? Ako hindi ko kailangan ng boarding house kasi malaki itong room ko. Yung mga iba lang na walang room na gusto kong day off. Yun, sila kumukuha. Pero ako hindi. Kasi may sarili akong kwarto, pwede ko makapagpahinga pag gusto kong matulog. Yung Alin ba mga mas lang kwarto. Alin ba yung mas magasto ang nagbo-boarding house, ang may boarding house kapag nag-day off ka or gagala ka? Alin ang magasto? Pareho. Kasi sa boarding house, magluluto din kayo, kakain, inuman, gano'n. Pagala ka, gano'n din naman. Pamasahe, gano'n. Depende pa rin naman sa'yo kapatid kung paano ka gumastos. Depende pa rin yun sa'yo. Nasa boarding house ka lang nga lang. Pero kung dami nyo naman yun, baka bili ka ng bili, ganito. Diba? Yan, napigilan na nasend ko na yung Facebook niya noon na yung Radical Activities niya. Alam mo yung mga biglaang terminate? May uuwian ka. Oo, may boarding house. Oo. Dami naman ditong boarding house kapatid ko eh. Pero, next year, tatapos kontrata ko dito. Hindi ako tuloy. Hanap ako ng amo na stay out. Yung after ng work ko ba, doon na ako matutulog sa boarding house. Pero I'm trying mag-apply kasi akong Poland eh. Kung kaya ng budget ko papuntang Poland, mag-apply akong Poland. Pag Poland, malayo. Kapatid, may narinig ako ng Poland. Ba't karamihan ng taga Mas madali yung mag-apply dito kapatid. 6 months lang na-process dito. Saan ba Tsaka mas sa malaki Poland- dyan? Sa Poland kasi pwede ka maging residente doon eh, within 5 years. Okay.
Tsaka At malaki hindi na ka sahod sa magsama din ng Poland. lahi. Mas Kahit malaki hindi yung kahit Poland, no? Lad, no? Oo, mas malaki yung sahod ng Poland. Kaya gusto ko talaga mag-Poland. Baka after ng kontrata ko dito, kung hindi ako makauwi, diretso akong Poland. Medyo Oo, lumalayo na sa amin, ah. Konti na lang, ah. Hindi. Gusto ko kasi mag-doktor ng anak ko, so kailangan ko malaking Oo. kita. Oo. Mas mabuti yan. Anong year niya ngayon? Kapatid, anong year na? Mag-grade 12 na yun next year. Grade 11 na malapit ngayon na. eh. Malapit na. Konting push na lang. Kaya nga nag-usap ko yung school eh, kasi yung kapatid niya is nag-doktor. So sabi ko, saan nag-aaral? Diyan daw sa West Visayas. Tapos may mga scholarship naman daw. So sabi ko, May scholarship oo. dyan. Kaya diyan ko na lang yung paaralin anak ko. Oo. Hindi naman pag may scholar, di ba? At least Matalino naman makalas ako. sa gasto. Okay lang yun. Kaya, Baka mo, kung ako sa'yo kapatid, di ba yung anak mo? Ano? Yung ipapakuha mo ng mga kurso, yung mga katulad ng mga teacher, mga ganyan ba? Pulis. Ay, ayaw niya. Mga Ayaw niya. Ayaw niya. Yun yung mga ipakuha mo na kurso. Ayaw niya. Yung mga... Ayaw niya. Ayaw niya? Pag mag-teacher lang naman daw siya, huwag na siya mag-aral. Ayaw niya yun. Kasi, mas maganda kasi kapatid pag pag nag-aaral kayo, makunin mo ng mga kurso, yung mga pang-government ba? Ayaw niya kapatid. Gusto niya talaga kung hindi siya makapag-doktor, gusto niya mag-engineer. Ayaw niya ng ibang course. So kung saan siya, doon siya kasi syempre, kung hindi mo na, kasi kahit tayo, kung hindi naman natin gusto yung field na hindi natin ma-enjoy, tsaka para mawalan tayo ng gana. Kaya sabi ko kung ano yung gusto mo, dito lang ako. Kaya napakatalinong bata, lalo pagdating sa math, ay naku, sobrang talinong bata. Yan lang ang advantage dyan, no? Kasi kahit anong kurso, Maganda, diba? Yan, mga teacher ay maganda. Yan ang mga magandang kurso, mga kapatid. Mga yan, teacher, nurse, mga ganun ba? Mga aeronautic, mga, ang tawag ito? Mga Navy, yung mga ganun. Air Force. Gusto talaga niya ng engineer at saka doktor. So, nayaan ko lang siya. Dalawa lang yung choices niya, engineer or doktor. Gusto nga niya ng law eh. Sabi ko ba, gusto mo ng law? Ikaw at yung mag-ano sa akin, magpapatuloy ng udlot ko na pangarap na maging law. Pero ano na lang siguro, doktor. Okay na yun. At least, Kaya kailangan talaga na magbadak ng doktor. alam mo, Lance, talaga sa kalapita, amo sila ang sitwasyon ng bata na niyabili ka na sa abroad, pero may halaga. Sa mga lalaki, kapatid. Oo, may halaga ang imuubrang. Sa mga lalaki, mga kurso ng mga seaman, kuha niya kapatid, hindi ko yan, parang hindi na ngayon ko na hindi na stable yung seaman ngayon na kurso. Hindi stable. Kasi pag seaman ka, pag nagkasakit ka, wala na, bagsak ka na. Wala nang kwan sa'yo. Oo. At saka kapag nakasampa ka, doon lang may pera. Pag nasapagka ka, walang pera, wala kang ipon. Yan, nabigay lang, i-add mo na lang sila, sa Facebook mo. Hindi ka pa unpa-plug. Natutulog. Pag hindi na ako magsalita, tutulog na ako. Huwag mo At nag-iilik. Just marinig ang halik na. Hilik. Maririnig yung hilik mo, huwag mong isa-silent. Tukulot, huwag ka na tukulot ako, nag-apply ko na, call center, tukulot.
Hindi ko to ano to, hindi ko fluent sa English to, hindi ko fluent sa English. Ano lang, ang basic lang pero ano, kaya ko man pero ano, hindi ko linyada ang ano, ang call center to. Call center. Kaya ano, kaya ang skills ko daan marketing gid mo. Oo. Di Ano ito, kasi yun, Bala ang mo gusto ano marketing ko. kasi ngayon to, ang marketing ngayon to, patok yan to sa mga kwanto, sa mga online to, mga marketing to, Mm. patok yan to, Oo. sa mga Dapat online ko business. Pila naman kabilog na baligya ko nga salakyan to mo. May 8 na kabilog nga salakyan na baligya ko. Amanya ko lang. No, business gid ang ako nga ano nga linyada. Linyad. Pag mag-ano mo sa negosyo, galing gusto mong Kaya, partner ano sa lang, galing kayo tukan ko. Hindi na mga partner, sariling sikap. galing Kasi blood. kapag Kaya like, kung may ano, partner ka, mapapressure ka. Oo, okay, ano, okay. Nagkuntat lang kong negosyo. Kaya tungod nga nagwa si Andre, kaya bala mo, mag-an ko kamot sa bata. Bala mo si Faith kag si Hopland, ang 3 months pa lang sila, ako na nag-ano sila, nag-babysitter. Hasta nga 6 years old sila. Si mama ko ara sa abroad. Si papa ko wala sa tupad namon. Ako lang gid, nanay tatay. Nagtatlo ka banyera, ginalaban ko sa lambing nga may mga tae. Tanan, hands-on gid 3 sa months kapit. pa lang? Oo, Nag-abroad na 3 sa months mama pa mo? lang, oh. Duwa ka dede na ginakaptan ko, nagkakapot ko sa ila. Higda, duwa ka dede kaptan. As in, wala gid ko nagsinultiro. As in, wala gid. Amo na nga, mag-an ko kamot sa bata. Tapos, ano, ang ako nga pakaisa nga si Chairman Sugid. Pag ang yamangod nga bayan ko nga nag-babysitter. As almost 3 years. Daw gamo ko ginbantayan nga bata. live after live kasi. Amo na nga, ano, na ako ano kay Andre. Aga, Tama ko rin sensitibo sa bata, ano, Vlad? Tama ko sensitibo. Nahalos pa lang, ano, hindi ko gusto nga maganyan sa tupad ko, eh. Oh, nakita ko na message, Abigail. Bukas ko na lang mag-reply, Abigail. Nakita ko na message mo, kaya bukas na lang. Ang mga kapid, ang mga kapid, Vlad, nahalok ko na akon, nahalok ko na akon. Ito din si tatay mo to, aw? Si papa ko, baskog pa man, pero ano, medyo parang ano, ang papa ko daan nagdako sa Lagalag sa una, nga wala man ginikanan. Pero muna nga ang lagyan namon hindi man basta-basta kay halos nagkakamang kami sa duta sa kapigaduhon. Di dali kay ang mga personalidad na sa mga utod ko doon hindi masalaan nga pigado. Muna nga sa una ga eskwela ko tapos ko eskwela bala mo sa una kung nakatapos ko tali pag eskwela gali kay nagsakripisyo ko tungod sa mga utod ko. Sige ka eskwela high school, gobra ko sa mga balay, sa mga maestra ko, galimpyo ko sa balay, galimpyo ko sa mga salakyan. Pagpuli, may bugas dala, may sudan dala, ang mga tanan yung diskarte mo sila. Amo na nga, ano, na, medyo happy man kung syempre, ano, subong do malapit na lang nila maano. Hindi ko hindi man ko gusto kung magyan nilang nalagyan ko sa una. Oo, Amo na ganito, bako to, ano, kapoy, mga buhi to. Kapoy, mga buhi. Ay, Kapoy, mga exactly. buhi. Baka kapoy, mga boy. Amo nito Parang nga, ano, hapon. nga, mas nami nga may obra ka pa nga sweldo ka sa bantay ka bata kay Ay, kung hands-on ka gambala sa pa. bata o grabe to tanan gid nga obra to sulod balay bilog gid amo na nga kung wala lang ko may bata hindi ko kung wala bala mo sa Iris nagbusong 4 months sa to mo di wala ko bala mo nga pangamuyo ko sa una nga mabaog kuya hindi ko gusto magbata kay syempre damo lang nga bata nabantayan ko o mga kapid niya 6 years bala to 3 months na lang kapid to 6 months pa lang bata ang 3 months pa lang to ang kapid ha ako na nagbantay hasta nga nag 6 years old sila. Hindi sinanay mo? Ko nagpa-Manila. As in, ganyan to. Amo lang nga tapon. Yung lugar lugar mo, ko daan sa una, kung may babae, kung maabdan, nga mabusong, kaya bala mo sa una to, hilig ko sa una to, first met, first sex to. So, anong kabilog ang skandal, kundi sa ililo, kundi pang delete ko lang. Sana all may skandal. Amo ko na to kung una to. Sana all may skandal. Nakasino, ako sa unang daan.
Eh, wala mo nga mga ex mo so nga Skandal mo ba? bata ka gobyerno ha. Palantawa kami sa skandal mo, kulot. Hindi dugay na to ya, flood dugay na to floods do mga 8 years na siguro. Tawabi kami, Ano kulot. na favorite moves mo to? Mga favorite moves mo to? Ano to? So na to, Kano- so muna. Dala ko Tawabi na kami to. sa mga mobs, eh. Skandal sa nurse to. Skandal sa nurse to diri sa ano sa hospital sa La City. Do. Sana all. Kita mo muna ba kung gali si mo to nga pangatag sa una sang babae sa mga gobernador na diyo. May mga gobernador ko nga tagaan babae sa una to nga mga class A nga mga babae as in. Oo. Halos na tanan yung mga tanan na din nga mga babae nga mga ginasuotan sa mga kagahon kaululuba. Damo daw ng mga babae contact na nila panghatag sa mga big time. Amo na nagpag-o lang tungod pag nagpag-o lang tungod nagwa sa to mo. Lula Dekada, lula sulat sa gerilyo. Di Mayo, to kay ging seryoso mo si Pantaw sa Ires? Hindi bala mo to bako kay Res hindi ko hindi ko mamanaw. Hindi ko yung mga asawa to bako kay Res. Ang bako pagka 2 years na ton bulagay ta. Pero pas nga magbata ka, may extend relasyon ta. Wa mo ganito tugtuon na to. May experience yun ba? Sana Oh, all next- gwapo, next question, gwapo, kulot na. Hindi ko gwapo, galing ambutang sa pamitoy lang guro kon sa pangbalamba guro Oh, sa istorya. O, sana all ga pamit. joke lang. Basi ano sa mga istorya na to aw. Bala mo sa una to, Tagra-taga ka na to. oh, Hmm. ako to doon to gamay lang ang chat ko sa babae. Bisan ginapostahan ko lang sa una to sa ano sa mga lobrahan ko nga gai ko number mo. Hindi ko gaan mo ko number mo sa babae nga gusto mo postahan mo ko pagka gabi gaan ta skandal. Doon na amo ko na siguro na sanay siguro ba Sana to. all. Wala ko pa na nakita ang bayo to pagka gabi skandalan gaan ta skandal amo na doon na sanay ko siguro nga doon nagdilungol la. Oo. Oh, salamat mo ko kay Basta nakilala mo si Ires, nagpagko ka na, nakilala mo si Ires, Hindi nagpagko ka na. wala kay bala mo to wala ko nagseryoso gid ito yung kung palangga wala gid wala. Bako kung sino nga babae madangtan ko pila kadlaw, dulaon ko pa ang bisyo ko. Eh pagka 4 months nga nagbusong na rest, nagpapiti siya. Ang bako pakas lang ko sa dayon. Wala na damo istorya to, wala damo istorya. Wala ka Pakas lang nagpala, yun. ay, di ako na, wala ka nagpala. Wala na. Oo. Pagkaaga to, pagkatapos PT, pagkaaga to, nalagirilyo, kundi na magsulod ang aso sa kung lawas, why na pati inom, why na, Sana dula, all. hindi sa into, oo, nagulkyada ng malaw. Kaya tika mo lang promise Oo. kung mamamag-og kung may bata na ko bla. Oo. Pero yung sugod kong sitwasyon ko, may bigay ka mo, sige lang. Wala, tika, Oy, SS ni. o gani amo na gani na kung ano lang madangtan ta at least kalipay ta bata ta. LS ni. O, Ang mga kalipay ta iba bata ta. kapag mag-iba, ikaw makapangasawa na eh. Oo, Ang mga iba, damo dito. makapangasawa na. Mahatag man sa Ginoo sa akon nga nga pagbago ko iti. At least nagyan ko man ang hindi man Hindi man Hindi man kalaam. Hindi mayo ka ako. Oo, Hindi mayo plug ka misyon. Hindi kita mo na gani nga to nga bako. Sa Andre ni bawal pa kuyayaw. Basta magambala na ungo bawal na. Bala niya na bad. Tanan bawal. Di kung may nagainom may nagainom sang ang Red Door, sambal niya papa, wala yung drinking bad soda ho. Mo kundi niya bad soda, soft drinks lang niya. Bada mo bawal siya to. Oo. Kasi hindi ko gusto lang magdako sa mga. Magtako sa mga kanya, ang lagyan mo. Gapati ka man tong nga kung nagyan mo balon sa amigo mo nga kung ang may bata kadlakad daw magyan niya man na. Boy ko nagapati yan. Uy, It depends on how you raise it up sa bata. Yeah. Depende kung paano mo Tama yan. share. Oo. paano mo Oo. sa ikaw? Sakto na to. Na. Ay, paano mo? Ote. Oo, tinga ako. Oy, ako gani Ano, sa high school ano, ko nagdako man ko ng biyuha. Sang high Oo, amo na gani. grade 5 pa lang ko gani may nabiyo na ko. Grade 5 lang ko may nabiyo ko bata ko gani subong hindi mo panubiyo hindi ko nagapati. Depends na kung paano. Depende Paano na yan sa pa ang bata mo? Basta ka po Kaya yes, katapos na promise. sa mga bata nga muna kung ginapabayaan mo bala? Ang bata mo? Oo, Na mo na sa ako yung swerte. Yung bata ko kabisan man ako yung sa tupadya yung gina-value yung ginakapoy ko hindi siya pareho sa iba yung mga bata. Sakto na. Swerte Muna yung to, dapat bata. dapat magbata ka na to kay pa. May bata na siya. May bata na ko to. May bata na siya Randy. Bulag ka?
Oo, Bulaga. separated. Bulag ako. Pero Bulag kasama ako ko sa siya. Wala. Bulag ako to. Sawa ko. The best na yun, kasal. Ay, na-istorya na. Ito sa kasalutan, 16 years na kami kasal sa bata. Tingnan na Nagkonsabi nag-ibulagay ko. ka mo na daw. So, nag-abroad Nagpasawa ko. sa iba? Ano Nagpasawa kasama sa ka iba? ba? Grabe, bisyo yun. Nagpasawa sa iba. Oo. Grabe, Di wala bisyo. tamay. Ari tadi sa Saudi. May tamay mo. Matulog ka na lang kung anong Ang kapararan na. gadya, tama na kapatid damo ko na babae. Grabe, no? Wala damo pa. Damo pa laki. Oo, sakto na. Sakto na. Galing kay Ambulay to ang ano, ang sakripisyo ang bata, gidya as in. Oo, wala. Pero para sa ako niya, once nga magbulaganay ko mo yan, hindi niya pagindamay ang bata. Ay, sakto na, oo. Sakto na. Sa Ano una, na? ang wala sa gamay, masakripisyo ng bata. Pero kung magda ko ang bata, makakuha nyo naman. May chinta Amo na na ako ng bata. pinakamasakit mo? Oo, pag makaisip ng bata, may chinta niya na ang bata. Pag makaisip na. Ako yan, since nabulaganay kami, chindigin ng bata ko, kita na kung paano ko. Nabulaganay kasi, bagamay pa ng bata ko, nakita na kung paano ko mag-ibig, nakita na kung paano ko mag-ano. So, nakaintindig ng bata. Every time na yung magamba, sa una nga, balikan na si mama mo kasi papa mo siya ginagamba nga hindi mo kung hindi ka malang happy hindi na magbalik. Oo. Siya niyaga pang hindi nga hindi ko magbalik kay papa niya. Grabe, no? Wala ako, pagpuli ko to, di ba, ako dahil Saudi. Oo. Pagpuli ko, may ginukudupo doon sa to yan. Grabe, no? Pareho to Israel. Ako 6 months, 3 months pa lang ko di sa abroad. May babae na siya. Una, hindi pa kuya magpati. Kay, kapalo ko yan dito. Kaya as in, grabe ni Aluya. Gisa ako niya, promise. Sobra siluso na yan. Tatay sa mata ko. Magtakat ka muna sa dalan niya. Maglingi ka lang niya. Gwapo ito ha. Nga matubang ka to. Tapos may matulog niya. Si mo si taon niya na iya. So, hindi. Naman, no? Pero 3 months pa lang. 3 months pa lang ko dito sa abroad dyan. Ang babae, sa dalaan niya, bla babae, sa balay, bla. Tapos, kita pa yablas ng bata. Tapos, una-una, hindi pa kaya magpati sa mga tapad balay namon, no? Kaya, hindi pa magpati. Pero sa bata, ako na naghambal sa akon nga muna. Dito na nagpati. Tayan ako niya malumpat niya sa, nasa 48th floor kami. Tayan ako niya malumpat niya. No, hindi, hindi bla mabato na muna. Amo to, nagpulit. Nag-break contract ko. Nag-break contract ko, nagpuli ko. Tapos, confront ko siya, hindi pa siya mapati. Tapos ako pa si Magda niya nga may lalaki. Pag paano para pa akong papang lalaki? Hindi kayo grabe strict to. Itong una ko itong hamo ya. Kung kabalulan to sa sang, to may curfew ko to ya. Tapos, basta grabe gito yung makamulot ako. Hindi pagkakasbasran. Kaya as in grabe gito una-una ko nga among 6 months ko. Tapos tapos napuli ko to kay kayo naman. Dua, ay di po ga pagbalik ko puli to ako. Pagbalik ko naman naman niya asawa. Tapos ang kadwa ko pinaamo. Permi sila kabay travel nga kadwa ko amo 3 months, 6 months ga travel. At puli mo ko every 3 months, every 6 months. Ang ano ba, kada puli ko to ako yung asawa. Kada balik ko lain naman niya asawa. Makita ko naman ga-post sa Facebook. May makapanugid naman sa ako naman bla. Do nag-abot nag-bless sa point na do kasobra-sobra nagibilangan na ano ko bala. Tapos sa kwento sa iban nga tao bala ako pa yung sala bala ang kapang lalaki ko ganito ganyan lang kay gibalikan ko nung akon ex sa high school amba ko wala ko niya gatchat niya wala ko niya nag-ano siya kung wala mo ko yung ginunahan nang bako siya kay ko yan nang biniga-biga na nga sa chat na kung saan sa Facebook ako wala mo ko yung ginunahan ikaw ba kapila na nakagintagaan chance kada puli ko ako asawa mo kada balik ko lain naman asawa mo lain naman sa Facebook diba daw kabilo ka na nga ginatag mo na blantanan pero hindi pa kin tapos ang bata ko na mismo sa ako hindi ka na happy maligay si papa tungod lang sa phone hindi naman ako na nagambal tapos one time nagpuli ko na grabe sakit niya ko na as in patyo niya ko kay grabe pangimo niya sa akin amo naman dati nag-video ako sa chat nung balikan ko na tong akon nga nobyo pero sa chat lang kami at siya gani ako si sino nga babae ginakama yan di ba tapos amo na grabe pangimo niya nagpuli ko kay nabasyon ako na amo hindi na ko totally magpuli sa amon kasi kay bulagana hindi kami bulayahaw bulag ni Kuya
galing kay nag-ayun ko dito sa akon last chance. So, tagaan ko sa chance no, last chance para sa bata. Ama ko muna, hubog sa puli. Pag magpuli ko na to ya, magwa na sa akin, hindi sa gusto nga mag-istorya ko sa padmalay. Pinakandaduhan niya na yung mapertahan na, mabintana na mo, nakandaduhan niya na hindi ko magwa, hindi ko yung makagwa, yung makabalik sa umbra. Amo naman ang maabrihan niya ya, ay, ang malan, grabe. Ginaugtom ko lang na yan, kay bata ko, wispila pa mong, yung bata ko, wispila pa sa una to. Di magpuli ko na bata ko eskwela. Tapos, ako na lang isa sa balay. Idulongin na bata ko eskwelahan. Tapos, magpuli siya. Kandaduhan niya ko na isa balik. Kasi gusto niya maglagaw ko. Tapos, one time, nagpuli siya. Hubog siya. Ito, naalin ako dito. Kung nagbakasyon ko, mga 2 days pa lang ko to. Nagpuli siya, hubog siya. Tapos, hindi ko lang magpaano siya. Kasi, syempre, doon naklainan. Kung lang naano ko nga nailain ng babae yan. Tapos, mapaano ka ba siya? Ito, doon na damakan, kung lang amo na lao, ti ubog sa, ti tulog na mo bata. Kaya mo, hindi ko, alagin sakit ako guro, ang bali ako, sa kutsilyo, ang bali sa akon. Kung hindi nakamapuslan, pati yung takambali, ti harap ng bata ko sa tupad ko. Bato ko yun sila, promise ko. Ubog sa bato ko, wala ko kabalo kung kung paano ko itong kaya yung balay na sa magulang ko, lapit lang man mo sa unahan. Wala ko kabalo, bato kaya siya, as in, bato kaya bahala ka dahil makutay mo kung basta bata ko, hindi na, basta wala masakaan sa timonyo, pati bata, wala madalahin now. Bahala na yung mga, ko, grabe nga bato ko, siya mong bata ko, gagurahag. Grabe, wala pa bitaw, tupad balay. Kung tupad naman ang balay namon is tupad nun balay sa nanay. Grabe nga, wala naman. Ang balang ko si Julan dalagan to kulit to sa kay mama mo bing kagabi yun. Ang bako kulit sa mama yan, dalagan sa ang balay ko. Yung mga bako lakat na kaya ko na kagulingon lakat na to. Hasta nga wala ko kabalo kung paano ko nakapuli sila ni manang bing bato ko siya as in promise. Amo na nga sa pagbalik ko nag-training ko taekwondo kaya ako if ever yung ako amo na bilang oo may bato ko siya may bato ko siya pagka tapos wala ko kabalo kung paano ko nakakadto sila manimanang pag yung sugat siya pag to pang lampo sa botilya o sa as in gusto ko yung nga paon tulas naman nga oo gaguro na, wala nga daw linampos na ako. So, daw naka-20 ko ka-round. Tapos ako sa inyo. Ay, ko kabalo kung paano ko totoo niya. Ay, ko lang saksi na yung bata. Kaya totoo saksi na yung bata. Kaya mo na hindi gusto ang bata. Kaya mabalik siya. Dumudahan mo, lagub ko mo. Ngablan as in, dumudahan mo. Diyan lagub ko yan. Basta magulang ko yan. Hindi. Ang basta bata. Oo, basta magulang ko. Ipablatter lang, wala yung pabayaan ko lang. Basta hindi na ako mabalik. Tapos amo to, kung di nagbalik na ko. Wala na ko to nagpuli sa amo. Nung yung pagwa na to sa magulang kong gamit dito. Tapos bakasyon ko is 10 days lang. 10 days noon, nagbalik na ko sa Hong Kong. So after 6 months na naman, nagbakasyon na naman ko. Kaya ako na amo. Pagbalik ko na naman, so okay kami. Kasi ako ang process ng tao. Bisan amo na to na sa amon. Tungod may bata kami. Hindi ko gusto nga maapektuhan ng bata namon. Ay, ang amon niya away is separate niya ang bata. So, amo to, nagpuli ko. Pagpuli ko naman, lamang lang gid nga gisugat na sa magulang ko. Lamang lang gid nga dito ko nagpuli sa magulang ko. Limutang sa magulang ko ang mga gamit ko sila balay. Tapos ako nagsaka ko sa may babaw sa kwarto ko. Kaya nakapoy ko blahaw, nagpauway ko. Uway ko kabalo, nga ara sa gali sa dalom. Tapos ang bali sa magulang ko, ang bali nang di na si Bibi, kay Bibi akon nga, mo. Ang bali nang di na si Bibi. Ang bali mana to sa babaw, sa kwarto yung gapaway kay kapoy to sa kabagulan sa kaabot. Naman di pwede ko sa mga istorya. Sige, tawag ko pala ni Manang mo. Ti wala ko kabatik, itulog ko. Ang bilit sa kaong ko na lang sa ng balimanang. Pero ginpanda mama sa guros na magulang ko. Kaya mo, nagsaka sa tapos yung pukaw. Yung ko, murag-muragan. Yung tayaan. Yung ko 45 sa ulo daw. Totoo dyan. Oo. May pusil kami. May pusil kami kabay sa balay. Tayaan. Batik kasi saan yung Wala kita na mo tayo sa YouTube ba?
Mura wala ba't sana nakilala na, ba? Murag-mura. Huwag na kilalain kung napugakan mo ba? May bala na iya, gatad sa amon eh. Dahil ba, Ano ko to basiga, yan? labay lang ako. Dahil basiga ako ng imo nga banag. Dahil gagamit, dahil. Wala. Oo. Wala na sa gagamit, hindi na sa pwede kagamit, hindi na sa pwede Alcoholic lang kagamit. guro to, alcoholic. Alcoholic lang siya, wala siya gagamit, hindi sa pwede kagamit. Tapos amo to, nakibot ko murag-muragan. Kung ba kung nano ka, ba kung siya nano ka, nga rin ka diyan, ba kung lahat, siyempre kapag kahapoy, kung bla sa biyahe, bla Hong Kong, bla Manila, bla to Bacolod, nakahapoy, bla. Tapos damo pa ko dalam, ba kung nano ka, nga rin ka diyan, ba kung ang balis akong huli sa balay nga, wala ko pinaghuli, amo nang balay, ba kung gago, kung wala ka na, natapapuli, o mo ko to ya, ba kung siya, dahil na kasi laman, mo ya, buko hindi bala, may gina-post-post ka sa Facebook, kapag ka mo to, hindi ka mo to galugar, tapos papuliyo mo kuya kayong puli, di ba puliyo mo kuya, i-ton mo kuya, ako siya, Sakit ba? ako ko siya, ton man na, ako siya, hindi mo ka kayo, ton mo kuya, bako siya, ano kaya mo yan, dili na bulaganay natin, katuwa yan, bako siya. Tapos sa una kasi bata pa ko, 60 po kuya kabay, 60 kuya mamayo, yung magputi, kuya mong wala po yung English, kaya naka-tube pa kuya, tapos naka-short yung puti-pot kaya, wala ko. Ginakit mo ba siguro mo? Nakakit mo ba? Sa puti. Puti kuya daan, Balo mo kung puti hindi mo kuya sa daan. wala ba na siguro. Sobrang At na tukoy mo. Sobrang special Um, na Dapat siguro, laway-laway siguro. Dubuang ko lang. Sa object ano? Tapos sa amo Ambel to. ganda. Ano ba ito? Ambel? Kaya mo, tagin talaan niyo ko ko rin si mama ko, ano ka, bako siya, Laway lang. Ito na yan. waited. Ang bali, Basta ka sa ang object bali, siguro tibak ko rito. Lupa ay. ang bali sa ako. Matibla ka mo, ang bali sa ako. So, ang bako nga tayaan mo ako nagkasama ko, ang bali sa ako. Kung hindi kayo magpuli sa balay, kung iba mo lang yung pulos mo, patyon, ay, kalma lang kuya, chillax lang kuya. Makupit ka ang gatilyo, no labot ko. Basta siguraduhon mo lang nga pagpitik ko sa gatilyo, makatay mo ko. Pag ang labi sa tanan, siguraduhon mo lang kung makatay ko, mahatag mo tanan niya gusto sang bata mo. Ang bako siya, mapa-eskwela mo bata mo, matagaan mo sang mayo nga basta lamlag bata mo. Wala kuya, hindi kuya mag ano si mo kung patsyon mo kung basta mo lang na siguraduha kay kung hindi mo na siguraduhon imurtuhon ta kada ka hamba ko siya kuya nadukan nga mapatay hamba ko siya hamba ko yan siya wala ko yan nadukan mapatay hambal ko ha Nakabilog bata mo? isa lang na bata ko bako wala ko yan nadukan mapatay basta siguraduho mo lang akong patyon mo kaya tagaan mo sumayo nga basta malag bata ko hamba ko siya mo na ya dito guro doon na marasmasan sa luhod lang siya tapos ibi amba ko hindi na kayo mabalik si mo sa mano ka pa hindi na kayo mabalik si mo amba ko siya ibi lang sa ibi tapos naog sa wala ka balus laman ang yung amo na tayo natabo sa akon kung hindi pa kayo manugpuli o pa kayo nanukit sila ni manang ginamuyo ko to Balimanang grabe ka. Ang balimanang grabe si mo kay sugay ka ginang singgit kung ginpit ka taga ayaw wala ko yan dukan niya kay ko niya to di patay to. Why ta kita nay? Wala tali ka partner kit lolo ba? Ngani, why ta ka ba kasi do sa YouTube ba wala sa ginang niya. Wait, na palupad-lupad. Bago na sili ko. Ngani. Gabay lang ako. Totoo. Gabay lang ako. Yan, nago. Kapila ka na? Ano Kapila ka na ka? makasweld? Kapila ka na makasweld sa job? Isa pa lang? Kapila ko na mga sweldo Isa ay? pa lang. Kapila ka na natin mo? 7,000 pesos. Sa buong, Okay na na. kailan nakipinyo ka na? Sa bang ma-revenue ko, 500 Hong Kong dollars. Kulang na lang 800 para mabuo ko. Pag makasweldo ko. Next month siguro. Kung na-deadball Next month siguro. no? Dagdagan. Para tana, mga kapitad eh. Wow, salamat. Tomas. Grande pa. Ako sobra naman ako. Galing, tikay wala pang Mabawi pen ko na ba? kuya. Mabawi na kuya. Wala pang abot ang pen ko eh. Mm. Kung sa withdraw, pwede na tali ma-withdraw sa akin. Galing, Oh, wala ka pa pin. Wala pang pen. Hindi pa pwede. Ang malang kasi hindi na yung basta na agyan ko sa tatay isang bata ko pero I still forgive him. Until now, friends pa rin kami for the sake sa bata ko. So, ang rason,
Pero daw man laki ka mo man bayang marker. Mm. Ang Oo, rason ko oo. ya, kung magtanom ko sang kaakig siya, mabalik na mo ng tanan, hindi man, di ba? So, a pass is pass, tapos, Si Tokulot, swerte ni Iris kay Tokulot. surte gede. Eh, Sana siyempre, sino pa lang lalaki ang magkuhan sa mga bata da? Sunod lang ka balay. Bala mo Diba? to, ano to, wala ko ito nanad nga sulod balay to. Gawula gid yan, gusto ko yung ubra-ubra gid to as in. Kaya ang amo na mambal ko, Pero, swerte si Iris. Kaya kung lang kung sino ba lang ang babae, bala? Kung sino ba lang babae, kunyabi, kung ba lang ang pangsawa mo bala, swerte. Ay, di, siyempre, Di bisan sino man mo ka lang gambal to, swerte sa pero mga ha? bisan sino man gambal kaya lang kiti may mga consequences makuis ang ano mo bagyan sang ano sang isa ka, isa ka pamilya bla nga isa ka relasyon. May mga bagay-bagay kung isa nga. Galing kiti amo na ginapayo ko lang sa Ginoo nga tagaan pag sa malabang nga pasensya. Ang problema to, di ba, ambal mo kay na, way ka pala katapos ang eskwela, di ba, way ka graduate. Mm. Pero kung sa diskartehan ay lang mga professional, ay, perdi mo pa na yan. No, perdi mo pa na yan. Kabalo ka, ang pag-asenso, wala na yan sa, kung nakagraduate ka, kung wala sa imo na yung pagpursige. Bala mo to ano to, may ara pag ano to, gaubra ko sa una nga ga supervisor ako. Ako ga pang takod sa mga suwag na bala flood sa ano sa mga kasal, mga tela na bala nga sa babaw at top gina design na bala. Tapos Mm. skirting sa mga table. Abang Oo. ginaubra ko sa una to, ga pang decorate ko sa mga yak hotel, mga styro pag ginabla nga mga cutting na bala styro. Ubra ko pag gina. Tapos ang supervisor mo ko sa hotel sa mga ano, sa mga function room. Duwalos mo lang. Tapos nag-chef ko, tapos Ang diskarte mo lang na yan. Ako swerte man ko sa tatay na sa bata ko, Kapoy so yun. wala ko nag-abroad. Wala ko nag-abroad, hindi buhay prinsesa. Kaya nag-abroad na kamula dyan, nagbuba kami. So wala ko nag-abroad, hindi buhay Ano prinsesa ko giti ya. Kulang na ano lang pa umiton ko. naglandi-landi ka Wala. di mo din tayo gwapo. Why ko yung naginauso, kulot ka maga ako naglandi, kay may bata ko, nga daw, Amo lang ano, galing kulot kay subong. bata gid tud amo lang bata. as in. Tapos wala ko yung naginauso, kulot, isang, isang dito, kuya, buhay prinsesa, kuya, kulot, hindi ko na, mag-abot na siya halin sa obra, kulot, kaya siya pa na iya manglaba, kulot, ya, siya pa na iya madigamo, ya. As in, wala, gid kuya bata, lang gid kuya, as in, ganun, amo na, galing kaya ako nga klase ng taho, hindi kuya sanay nga, gapamalalang sang atubangan mo, maasag, masalig, sa banin. Hindi ko na iya. depende sa depende talaga sa tao day. Kapatid, Depende Oo, sa oo, tao talaga yung nagdadala ng kapalaran, hindi yung oo, ibang oo, tao. oo. Ako, yung biggest regret ko siguro nag-abroad ko, yun yung biggest regret ko. Kung wala lang siguro, okay naman kami. Kaso lang kasi the reason nga nag-abroad ko, kaya ang amo kwarta, 350,000 kung nga kwarta, ginlagyos ang mega ko, nagnegosyo kami, abi. Ara, tanan ano man nga nagnegosyo mo 350,000. Sa sitwasyon mo, Kapag kapatid, na? kapatid, sa Ha? sitwasyon Ano ka? mo, Ano? sa sitwasyon mo, di ba, single mom ka, okay lang sa'yo, okay lang mag-abroad ka kasi siyempre di ba may anak ka? Kailangan mo magandang, Siyempre. At saka wala talaga akong aasahan pag hindi ako abroad. Dati hindi naman nagbibigay nun. O kahit nandun nga yung anak ko, nagpapadala pa rin ako allowance, lahat, wifi, kuryente, tubig, pagkain ng anak ko, school, sa akin natin, kahit nandun yung anak ko sa bahay namin. Akin lahat. di ba? Paano mo mabibigay yung Kaya nga, walang anak? kaya nga, one of the reason din yan kapatid na hindi ako nakikipagrelasyon kasi yung reason is kung makikipagrelasyon lang din naman ako, tapos di rin ako kayang tulungan sa responsibilidad ko sa anak ko, Yan. wag na, kasi Oo. pareho lang din naman yun na Yan, sinusulo ko yung responsibilidad ko. Ayoko. Yan. Kasi kung magkarelasyon ako, gusto ko yung magiging katuwang ko sa buhay ko. Hindi yung ako lang din naman Yan yun. dapat. Magkakarelasyon ako, tapos wala lang din. Parang wala lang din, di ba? Iyot-iyotin ka lang, tapos hindi man lang makatulong sa'yo. Kaya wag na. Yan. Oo. Useless. Kaya kailangan Yan kapatid, talaga.
pag nakipagrelasyon mo talaga sa isang lalaki kapatid, kailangan yung karelasyon mo, matatanggap siya ng anak mo. Para Oo, walang yun ano, Yes. problema. Yes. Kasi pag hindi, Mm-mm. kunyari nagkaroon ka ng karelasyon tapos hindi Hindi magustuhan hindi ng gusto anak mo, Hindi yan. Totoo Hindi yan. lang kunyari talaga kapatid kasi naranasan ko talaga yun. Ang lalaking yun, yun yung sabi ko nagpakasal sa iba. Yun talaga yung mas minahal ko pa yun ang totoo kaysa engineer saka sa tatay ng anak ko. Promise, mas minahal ko pa yun. kasi darating Pero Kasi hindi darating gusto ng anak mo? oo, hindi ko darating gusto yung ng panahon anak ko. Kasi kayo mismo may ano siya, hindi siya kasal. Kapatid, hindi siya kasal doon sa nanay ng anak niya, hindi siya kasal, pero may anak siya. Tapos yung babae habol ng habol sa kanya, ginagamit yung bata. And then, nasa Saudi din siya kapatid. Mga 4 years pa kami naging LDR bago kami nagkita. Tapos umuwi siya sa bahay namin kapatid, umuwi siya sa bahay, first and last met namin yun, umuwi siya din sa bahay. Tapos grabe, ayaw ng anak ko sa kanya, ayaw. Grabe, pagmamakaawa ko sa anak ko, natanggapin niya, kasi ganito, ganyan, magsusustento lang yun sa anak niya, ganito. Ayaw dapat talaga sa ng una pa lang anak. hindi mo na pinakilala. Kapatid, nung Ha? una pa lang hindi mo na pinakilala sa anak mo. Kilala na yun ng anak ko kasi nung nandun pa ako sa Pilipinas, nung iniwan ako ng engineer, siya nga yung sumalo sa akin na wala akong trabaho. Pero, Siya yung nagpapakain sa amin ng anak ko. Siya yung nagpakain sa amin ng anak ko. Siya nagbumili ng mga needs ng mga anak ko. Nag-help siya Baka may tumulong baka may bumalik nakita yung dito. anak mo sa kanya na hindi maganda. No, wala. Ang tanging ayaw lang ng anak ko kasi sabi niya ng anak ko sa akin, Ma, naranasan na natin maagawan ng tatay. Sabi niya, naranasan ko na maagawan ng tatay. Please, wag mong iparanas sa ibang bata kung paano mawalan ng Okay. tatay. Yun talaga yung reason ng anak ko. yun pala yung Kaya ayaw niya. Yun Oo. yung reason niya. Sabi niya nga, alam ko mahal na mahal mo si Tito. At saka wala akong against kasi mabait siya. Kasi ang dami siya natulong sa atin. Pero please lang ma, sabi niya, the reason is ayaw ko na may masira kang pamilya. Kahit na sabihin natin na hiwalay na sila. Ayaw ko na may maagawan tayo na tatay. Sabi niya kasi naramdaman ko nga kung paano kasakit. Makita mo yung ibang pamilya na buo ganito. Sabi niya, wag na natin iparanas yun sa iba. Kasi grabe talaga yung pag-explain ko sa Grabe anak hibi ko mo na yun, no? siya ganito, ganyan. Eh, sabi ko sa'yo, lasing na lasing ako. Iyak ako ng iyak sa kanya. No, please, bakit pag si papa mo okay lang? Bakit si papa mo okay lang namang agaw siya ng iba? Kasi yung asawa ngayon ng tatay is kasal yun. Tapos, nabuntis yun. Nagsasama sila ng asawa niya. Nabuntis yun ng papa niya. So sabi ko, bakit si papa mo okay lang? Bakit ako hindi? Na hindi naman sila kasal. Sabi ko sa kanya, bakit ako hindi? As in, grabe talaga. As in, grabe po mamakaawa ko sa anak ko. As in, grabe din ayaw talaga ng anak ko sa kanya. So, nung umuwi ako, sinabi niya na magpapakasal kami kasi wala na magawa yung anak ko pagkasal kami. So sabi ng anak ko, ayaw ko talaga sa kanya. So sabi ko, sorry, mahal na mahal kita, pero hindi kita kayang piliin laban sa anak ko. Sabi ko sa kanya. Kasi, oo, kaya until now kapatid, mahal ko pa rin siya, nandito pa rin yung pain. Nagpakasal na siya kapatid, 3 years na siyang ikinasal ngayong December 29. Nagpakasal siya doon sa nanay ng anak niya kasi ayaw ko nga, tinanggihan ko nga yung kasal na in-offer niya sa akin. Kaya doon siya nagpakasal sa nanay ng anak niya. Tapos, yun, kasi hindi ko naman siya kayang piliin. Pero ngayon, mahal ko pa rin siya kapatid until now. Pero masakit pa rin. Tapos nagchat-chat pa rin kami. Tapos alam mo yon kung ano yung masakit nun kapatid. Yung ako yung sinisisi niya kasi hindi siya masaya sa buhay niya. Kahit na may anak siya, kasal sila. Ako yung sinisisi niya kasi hindi ko daw siya ipinaglaban, hindi ko daw siya pinili na ako yung pakasalan, ganun. Eh, yung sagot ko sa kanya kapatid, hindi naman kita kasi pwedeng piliin para sa anak ko, laban sa anak ko. Kasi yung pag-ibig, pwede naman yung mawala eh. Kahit Oo, matagal na panahon, hindi talaga yung pwede palitan. It takes time na mag-heal yung sakit ng pag-ibig. Pero yung anak kasi hindi talaga yung pwede sabi ko, pwede naman tayong maging friends. Sabi ko sa kanya, but more than that, wala. Siyempre, kahit hanggang ngayon, sabi pa rin yan sa akin. Nagchat-chat pa rin kami sa Facebook.
nag-chat pa rin siya sa akin na may pa rin ganun. Kasi syempre kapatid, 4 years kami na LDR sa Saudi din siya. Tapos sabi ko nga, yun yung kinakwento ko na 24/7 yun kapatid. Wala yung patayan kahit gaano kami ka-busy. Sabi ko sa'yo kapatid, nandun lang yun. Pagtulog, pagising mo siya, nakikita mo. Parang umikot yung buong buhay ko ng 4 years sa kanya kapatid. Dahil sa kanya Kaya lang. sobrang kaya sobrang hirap. Alam mo na naghiwalay kami kung sino-sinong kinakausap ko na maka-video call lang na alam mo yun, para mabalik ko sa iba. Sobrang hirap. Kaya ngayon ayoko na makipag-video call kaya kasing hirap pag-video call. Oo, totoo. Yung kapatid until now, mahal ko pa rin siya. Kaya kahit na nagkakaroon ako ng mga boyfriend na LDR, parang hinahanap ko pa rin yung katangian niya na yung kung ano kami meron. Kaya siguro hindi nagiging successful yung mga naging karelasyon ko kasi yung kung ano kami meron, nahanap ko sa iba. Kaya parang failure, alam mo yun. At saka, siya lang talaga yung tanging lalaki na nakakahandle ng pagkatupakin ko, sabi ko sa'yo. Pero wala eh. Sabi nga, may mga bagay na hindi naman kasi lahat ng bagay na gusto natin, makukuha natin, di ba? Tama yan. Kaya ako na lang nagparaya. Di ba? Queen kaya ako nagpaubaya. Swerte ng Iris kay Kakulot. Kaya, Bihira ka lang, bihira ka lang makakita ng ganong lalaki na siya lahat yung mag-asikaso sa bahay nyo. Bihira ka lang. Ibang tatay. Iwan, di ba, yung babae, magtrabaho. Yung asawa, iwan sa bahay. Yung pag-uwi, yung asawa lasing. Nandun sa inuman. Ay, parang katulad yan ng tatay ng anak ko ngayon, di ba? Yung tatay ng anak ko ngayon may pamilya na. Tapos, yung babae yung nagtatrabaho kasi yung babae is manager ng KFC, yung babae. Tapos, yung tatay ng anak ko walang trabaho. Dalawa na yung anak nila. Diyos ko, yung babae nagtatrabaho. Tapos, pag-uwi niya doon, mababalitaan pa niya na kung sino-sino yung kinakastahan sa Oo. tatay ng bata ko. Diyos ko. Alam mo ba, nung nakaraan, nung kailan ba yun? Na-issue sila ng asawa ng pinsan niya. Yung tatay ng anak ko, na-issue sila ng asawa ng pinsan niya. Tapos ngayon pinatawag sa bahay kasi nabalitaan na nabuntis. Pero pinahulog ng babae yung anak. Yung bata pinahulog, nabalitaan. So pinatawag sila sa bahay kasi pinsan asawa ng pinsan niya. Pinatawag. Tapos unang-una, ayaw pa niyang umamin. Pwede pinatawag. Tapos pumunta yung babae, tapos umamin yung babae na nangyari nga sa kanya, tapos buntis, tapos pinalaglag. Alam mo, tapos pinapasok daw siya sa nasa labas siya, yung tatay ng anak ko, pinapasok siya, nandun din yung anak ko. Sabi niya, ayaw daw niyang pumasok. Alam mo kung ano sabi ng anak ko? Bakit ayaw mo pumasok? Nahiya ka nung ginawa mo ngayon, nung nag-iutan niya kayo, di nga kayo nahinga, din yung nga naisip na may mga tao kayong nasaktan, higit sa lahat, yung pinsa mo, nasaktan mo ngayon, papasok ka dito, nahiya ka? Sabi ganun talaga ng anak ko sa kanya. Sabi niya, hanggat kailan ka ba ganyan? Dalawa na kami yung anak mo na babae, hanggang kailan ka kaya maging ganyan? Sabi ng anak niya sa kanya. Grabe, no? Kaya mo. Oo. Grabe, sabi ko sa'yo. Ay mo naman. Tapos lang, amo na gani kaya hindi ka na gusto bata kung mabalik na ko siya. Kaya kabalawin niya ang bata. Siyempre, may dugla no ba? Pag depende, may tao, may babae, gid siya nga hindi mahilig abi sa sex. Amo na blada hindi mo active sa sex life. Ako abi sang bata. Oo, mga bata pa kami kung nag-asawahay, no? Hambal nila hinarusgan. Pero depende sa tao. Ako hindi ko yung ako hindi ko yung mahilig. Amo na siguro nga daw nangita siya bala sa iba na. Ako hindi ko yung mahilig. So, promise niya, wala ko yung gaano. Bastos lang ko yung bata. Bastos lang ko yung bata. Grabe ko maglinangas. Pero pag abot ko na kaya, parang outside ko lang na, pero pag abot yan, amo na guro nga nangita sa iman tungod hindi siya guro satisfied kasi Diyos ko. Wala. Pinakatukot ito, Mabuti ang tao.
Mm. ano sa kadamuan ang iyang ugali pwede siya makisama sa tanan pero sa likod siya ng istorya may Oo, masakit magpalit. na istorya. Mm. At saka ako kasi yung tipo ng tao na sabi ko, nabuhay ako na ilang taon. Tapos, ay, Oo. hanggat matagal pa yan, wala akong pakialam. May tao talaga na hindi kaya mabuhay ng walang ganun. Bala mo ano ang sex for example kung bala mo ka kay retable kita na mo kay retable ka din as in kilala na times nga kung hindi ka magwaan ka kay retable ka wow, a weeks 2 weeks a month ka retable ka din as in pero depende Amo na na sa guro. pag Oh, amo na guro nga gapangita. Nga ngita sa siban ka amo na mla. oo mayara na plan to mayara na to nga ka kay retable ka bisan kita bisan may partner ka magyan ta na may audience na amo Mm. kay Hindi ko retable dan pag hindi ko dan hindi mo pilit mo yan kasi sa ako. oo may mga times gina yung amo na yun kung isa man ako So, lang yun ka kuya. Pag hindi kuya, hindi ko pilit masinggit ako niya. Hoyan kita akong May kaso na day, may kaso na. Rep ang kaso na day, rep. Oo. Rep ang kaso. Oo. Rape na Wala lang kaso, amo na. rape na lang kaso, bisa nagsawa mo. Oh, rep. Biskan nasawa mo nga pagpang ka. Kabalo ka. Pag hindi- Naputo ko na sa bata ko. Mas First lalo ka time na na lang to. naman. Mas lalo ka na lang First to. time na namon yung nga natabo. Yan ang gusto ko na dahil sa bata ko yan. Ah, Tapos ang bako yan. Oo, first time nang nainamon na tabo. Nabuso ko dahil sa bata ko. Kung wala gina siya duwa-duwa. Yung kagkalalay ko na iya. Tanan nga first iya. First kiss, first lahat iya. Yung kabalo gina sa wala gina siya sa kumbat sa akon. Kagkilalay ko na iya. Ambalyagan sa akon. Ambalyagan sa akon na swerte ko na sa lalaki na maging partner ko. Sana all swerte kung di wala gani. Focus ko lang. Ano na lang eh, kung nalikpay ka subong na sa sitwasyon mo nga or sa sili sa dali sa atin sa YouTube, okay lang. Padayon mo lang. Tapos Oo, deadma mo lang ang mga negative. Go with the flow ako lang. ang klase ng tao yan, wala ko ilabot sa opinion sa iba. Kaya nga, hindi man sila magkapakaon sa akong may Ang mga kakamot. nga, ano, Sa hindi mo akin, ganyan. kailangan, hindi mo kailangan ipaliwanag yung sarili mo sa ibang tao, hindi alam yung tunay mong pagkatao. Yeah. Ay, bahala sa na yan. Amo na Kung siya, ganun, kilalayagin ko na. Ako yan, ba, hindi ko yung kalagkarin. Bastos ako yung iba. Nag-chat ko Ha? din siya. Kay, Siya. kay D? Oo, nag-chat ko siya. Oh. Ano bal mo? Ang ako to, pa rin palang kapalarap niya. May pamabalay. Enjoy lang. Ang importante ito, ganyan kang kato ka gapundar ka sa mga bagay-bagay nga para sa sa Wala man ako yaga. Wala man ako yaga. Importante ito ang payo lang ang lawas ka Mas importante sa buong may obrata yaran di. Tandaan mo may ko na yan, obrata may obrata. ako sa tugod ng no Kalbut lang wala obra. kapoy di sa kapoy di sa Kaya nga aman kung wala kayo obra, busalig ka lang. pas ingit. May gusto ka baklon, hindi mo mabakal. Kung wala ka kwarta, kung luya sa partner mo nga mangayo ka lang. Ako hindi ko mangayo kung isa kay do hindi mo ko dahil materialistic na baga ng tao. Kung mamuhi ka lang normal ka malipayon mas Oo. wala away wala di pa na ko na yan as in pero sa bagay kasi sa kanya hindi man perfecto Oo wala sa perfect Tama. lawak lang Sakto, tinag-reply sa mo kulot. oo nag-reply sa ako lalo nag-reply sa ako Ha? nag-reply sa ako rin noon kapila na kami nakaluwal sa chat mo Hindi na. Message ko siya. Tapos, pag open ko may nakita ko, may extra message. Pag open ko, may miss call siya. Daw, 4 ka miss call. Tapos, tingin, mangkot ko siya. Ang ako, tingin reply ako na samba ko, why? Oh, why? Sabi ko, bakit ka nag-call?
sabi ko sa kanya. Tapos ang ko sa iya, wala ako di sa direct messenger at sa piyak, pero sige sa ako ignore message eh. Oo. Nag-call back ko Minanotice ko siya. siya. Minanotice ko kina. Ba't mo Nanonotice nag- ka. ba't mo nag- ko? Hindi ko lang di ba ano ko lang. Tapos ang ko sa iya, oo nga, nagtawag ka sa ako, na ano yan ako napindutan niya lang, ang ko, napindutan mo lang to, at ang ko, ito pa napindutan mo, malang galit, ipatran ko na lang na eh. Tapos, hindi pa sa gusto ko pa siyang pinamo ko sa ginahangalaman. Tapos ang bala sa ako, naman naglama. Sige, Yashi, salamat Yashi ha. Ingat. Balik na po. Bye-bye. Good night. Salamat. Kaya Good night. Kaya ang ko sa iya, ang pindutan na bako doon, pindutan mo lang, pasok na lang ni. Tapos damo na sa balambas ako naman nito. Tapos ang balo ko, nidlock sa ako na, yung bako siya, ang balya sa ako, itsura mo, bako ano gani, bako siya. Tapos ang balya, wala na sa kuno sang may wala sa may matubsing, wala sa may mayamuhat, na kuno makakunan. Ako nagdistansya ako sa imo kay hindi ko gusto nga samtang gadugay masakitan pagid ko mag-pektar pagid ko sa butang nga hindi man bala pwede matabang. Tapos kinpatay ko. Tapos siya nagambal sa akon nga sila gambata ko nga basta ang yung pangayo ko tapos yung mga ipasa mo sa ako ang kaging pasa ko to siya kasi siya nangayo kay amo na kasi amo to bay ako mo lang sa wala naman kung gaano kay para hindi niya ma-notice. Wala siya lang magpansin mo nga may ano ko, may account ko din mo. Wala. Pero grabe niya notice ko yung as in. Lying yan, lying. Hindi ba ikaw na Ano-notice mo to? Taguro kita lang. nagturog na walaw. Hindi ba ikaw nagbatan siya? Ikaw nagbatan siya? O may ko sa akin? As in, ang ano, obvious gidya. Ara man na siya ang akon nga ara man na siya kulot ang akon nga isang una siya nagdinahambalan ko nga siya nga open, siya lang pareho na. Hindi man sakag kaya ba siya hindi ang kasi halangan pipilit hindi siya. May ginapagawa sa galinginan, may ginapagawa, hindi daw para sa ako na may ginapagawa din siya nga galaw-galaw daw basta daw labo. Tapos sa una magsaka na sa sakot. Oo. Wala na ginapakita ang babae. Ang tsura na napakita iya. Diba napakita iya ginapaimon niya ko ay aswang dugay pinanalabalaan. Pero sa totoo lang, ako nga pilihan di ano dito yan, sagit yan na, sa totoo dito yan, Oo, naperan ko man na-notice ko man. Kaloko na iya kulot nga. Lain dyan aura sa turaya mo. Oo, lain. Sa turaya as in, Oo. promise. Bisan Kita mo lantawabla sa mga daan yung mga LS na daan nga LS sa ara ko. Lain lang ang aura. Lantawa lang ang daan ng LS na ara ko. Lain yung tsuraya. Lantawa ang paghapon ng LS yang isa ko sa ginhumot ko hindi ko magparamdam lantawa yung tsuraya doon na pustaan. Ang galing notice yung namutabo yan na Doon pustaan sa may pilong. Ako ka. Nasa siguro nga may account ko mo. Actually, kuman sa ginmensahe, kuman sa nagpasalamat siya tapos wala egin basta. Kilala ko na kung acting sa sakon. Kung ano na sa, hindi ako
Babayaan ko siya. Alangan ka daw kung malabas. Alangan ako muluulo siya. Maalam siya. Mura ginigambal ko din mo. Gaan mo lang ko 1 month. So, bro, kung gusto ko lang gaan mo 1 month. Binubino ko na yan. Dahil ko binubino ko na yan nga magpatay-tay-tay. Yung one ko lang nasa muna yan. Tay-tay sa relasyon. Gusto ko lang. Napiran ko man siya. Napilit. Sila nga mag-aslaw. As gidya iloy-law ay gidya nga do. Lalaw ay aura. Gapa pretend lang sa nga okay pero ano ang aura yan. Hindi ba pag-i-English ha? Ayaw galit. Nila ay gidya nga ano yang ganogan. So wala ta kabilo ko pa matin sa. Dunaw ya o galigina. Gado. Kabaluman ko nga daw na nga to. Ba't sakit siya? Sige lang, padayunon ka lang. Ay, basi ano. Nakita mo siyang nagkanta ka? Wala, nag-ano sa? Oo. Ako abi Pero kasi tao feeling mo, no? ako na mag-inarte. Feeling mo. Feeling ko babae dorsa ang muna period. 100% ka palangga mo sa akin. Hindi man 100%. Usay mo lang. Ga mo ko kapalangga nga 100%. Mga 30 na lang guro. Eh, ano na Sa una notice mo? sa una love ko sa 50%. Kasi kung mag-love ko ya 50-50 sa akong 50%. Oo. Love ko siya 50%. Pero tungod sa may na-discover ko, may nabalaan. Oo. Nabuhin 30%. Nag-aran ako sa point nga mag-give up na ako. Do i-message ko sa galigina. Ako muna. Uy! Palang, hindi ka gina bala. I mean ka gina. Tali, do i-message ko sa galigina. Hindi ay. Ang galis akong kapanugay kasi mo. Ang hambal ko lang ito yung gina siya. Bako, kumusta? Halaw na da. Palagga, tagig ka. Muna. Ay, kiss. Yan, sige yan, mali halong ka manda, halong ka muda. Okay? Amo na yung reply. No, pero, kung lagit mong gan ko ako lang, okay? Siyempre, law, ay mo na dugay ka kung nakarin niya sa... Hindi pag yung ba sa loob. Okay, Ko lang yung sinaw. chismoso ko na ako niya, karon to. Chismoso ko na ako karon niya maghintay ka, sa mga mo na, no? Grapo. Law, ay ko chismoso ka, tawag ko chismoso. Ako dahil yung klase isang tao, palangga. Normal wala ako. Oo, ako dahil yung klase isang tao, palangga. Pero kung mamatyagan ko, ginabaliwala mo ko, ha? Puyo ko sa ako. Palangga, ang manamo ni Toto, ang muna ganyan mo si mo. Kabaluman ko. Si palangga, pa man ka mga doon, napakaan, tapos mga si Leslie, kung kahit mo kanina, basta di, ko lang bisa Dali ka lang malipay, dapat i-focus mo lang di mo kalipay, hindi ka lang maghihulat hindi ka lang magita sa ano, kaya hindi mudlay, mas stress ka ginaya, mapdamo Di wala na. man ko. Kapag na mga buhok mo yan, tod. Stress ka ginaya. Stress lang tawa, blada sumbula, kay Magpapasikse ka naman, tapos makaon ka chocolate, tambok kaon ka lang kaon, tapos No. Lugay ko da. No. Jogingan niya to 30 minuto to, tapos kanaan niya to isa ka oras pla. Chocolate. Chocolate pa na. Alaya, chocolate. Bala hindi ko mabuhi, bala sa isa kan lang. Wala mo patambok ng chocolate niya. Wala ko Patambok na chocolate tayo. Oto ga, kasaw ka na to, grabe as in. Mablangga ka siyang tao, bisa na ko na. Tapos mambal ka pa nga huyo ka mo sakon. Gwapo. Ate, ikaw mayiwa ko na ba? Imo, gwapo. Hindi mo na ganit. Pag imuon kay palakaon ka man dyan ng chocolate. Huwag ka kabalugurungan. Kagi ko 47 kilo ay. Oh, 47 kilo. Gwapo. Oo. Lawas na yun, no? Wala mo 47. May kumain. 47 akong kilo. Kulot ako na hawak 24. O, labi man ako. Lusa, dito. Yeah. Japang chismes ka naman dito. Chismes ka dito. Siya ka din. Saka din, ka. Hindi ka chismes ka parte sa mga sa mga pagpangabuhi.
Sis, Oo. tapos ka na magtrabaho? Nasa Tapos ka na ba magtrabaho? importante Ajin, importante mga ka punsong darugin. Tante Mura buhi. gani. Kamu gani. Sa lipay ka lang. Tapos gralain to sa kina kay may bago ka naman nga tawag sa akon. Lasig siya na niya may damo na tawag sa akon. Sige. Nalawya o gani kina. Ginapahimon niyo ko to. Ginapakita-kita agad sa ako ng babae. Wait lang, nahima. Kalaway mo to. Kurang ron to. Wait lang, ito nahima. Kalaway to. Duagi. Utsiril to. Pado avatar. Wakal-wakal nila nga dua. Ay! Gusto niya, like, kung bisa, diyan sa partisan na, partisan mo. Kabalo na sa Jenny. Sa idalan Kabalo na siya, sang Jenny. kagoy nga lawaan. Oo. Gina ba lang, gusto niya, Kabalo na like, siya, may partisan na sa asawa, kagabana, nga, nabala ko sa ganit, nga hindi lang sa mga sa amigo, uli pa yun sa YouTube, dali na lang sa Hindi mo kita nobyo. hindi lang Oo, ano, hindi yung ko lang kita. Ano na sabi? Masarap pa na lang asa. gamit na sana yun, 5 fingers, gwapo. Ah, gwapo, way kuya. Ay, way kuya galulo. Ito, kung lingon ko ng mala. Ay, plan. Anak, magpaplan, parang mabalaan plan. Sakit na ang iya. Ang Uy, tapon yung pala. ang Mr. Bait, kapag Mr. Bait, ano na yan, normal na yan sa tao. Ah, tamulan na yan. Hindi nyo kaya pag-intra. Gagamit yan, ibang pinyag, di tinidor. Ay mayo ka mo inyo ya kay ang inyo ya ng sarado ang amo niya kay Di nga, Ang ina yan, may pinyaw. Ang ina. Gagamit pinya, gani. Isa pa na kamilog na pinya. niya. Oo, pinya. Ay sige laman ko yung pwede mas grang-grangan ko yung ano. May gilok-gilok. May gilok-gilok. Yung kabilin tong mata ng pinya sa sulod ay. Kasi yung kalok-tagang gilok-gilok. Hindi nga, ito ko mga tulog-tulog sa sulod la si Sao. Gani. Kapait pa na ang inam lang daw gagasang-gastra. Yung gainit ulo niya, ang tubo ah. Para yung pitig ano ya. Hindi mabali. Hikari, uhira, tamsakos, nagalam siya oras na hikari. Mga Ano na, kanyapon? may dito Kanyapon? magkasulod sa itong live screen ba? Ay, si Ikari. Ano? Ikari. Ano na, kanyapon? Hello, may galab siya. Burger ang pagkaon. Burger niya lang sa sabor. Kakaon ka na, Je? Oo, eh. Pagkaon. Ano ko nagutom na. Magalisunsi na di. Panyapon pa lang kuya. Kasi pa-first pa ganitong oras, masarap mag-ramen. Oo. Hubog ka. Para daw may gupig-gupon, gum lang sabaw-sabaw. Kapag baka wala ta may ginahigapigo. Sino to daw nang sabi sa akin, no, sarap daw akong kumain ng ano. Sino sabi? Wala si chef, wala tadi sunlogon ba? Mangkot naman sa sis kung ano, kung nung ilimnon, ni ko sili ko rin doon, ano kung nung ilimnon, ba sa bato na champagne. Champagne. Oo, nag-ano ko. Sabi. Champagne. Champagne, sa mas masuro-suro. Siguro kung ako makakapyot siya ay Masuro-suro. Magsuro. Ay, masuro-suro. Pero pagka-suro-suro, yap, buwak sa gulpe. Hindi na sa kakontrol mo, pusbak sa. Hindi ako kulot yan ako may limnon. Limnon ko. Wait lang. Bugtaw ko sa wait lang. Ano ko, no? Wala sa kulot. Pigaw sa kulot. Pigaw sa kulot.
Sis, wala party sa piyak? Wala party sa piyak? Sis, Malapit na yung mga Christmas Day. Ako lang pala nakakamera dito. Oo, andito na si Angelique. Gano ka, gobra ka pa kapatid. Sorry po, Gobra. Uy, Angelique, signal mo. Signal ni Angelique. Angelique, signal mo. Angelique, signal mo. Kanina ako ng signal, may na. Okay, Angelique. Angelique, signal ko kapatid ni Ina. Angelique. Dahil bukang yung sa akin nyo, baka sunod na araw mawala yung ako, internet ko. Mawala na ako ng internet. Okay lang yan kapatid. Kung mawalan ka ng internet. Internet mo sis. Yes. Kaya? Angeline. Sis. Bangon na ako. Sige. Okay na. Okay na? Okay na, yan na. Okay na. Hindi ba? Okay na. Okay na. Kanina daw, daw, alien. Okay na. Ayaw talaga. Ay, Ayan. Hindi ko na sa amin sa baba. Oo, wala pa siya kulot mamaya. Sa una kay Delta, amonis kung kay kulot na. Sabi ko dati kay Kuya Delta ay nagaganito, ngayon kay kulot na. Kasi, Hindi pa kaya si Ayos MacBook niya eh. sabi mo lang shout out. Ay, kulot, wala akong jacket ni Kari pala. Saglit lang. Nagising pa yung anak ni Wait lang, Hikari ah. Nagising pa yung anak ni Kulot eh. Wait lang. Hikari, wait mo lang. Kasi nagising pa anak ni Kulot. Wait mo lang, Hikari. Paano ba ako mag-LS? Ako hindi. Oh, ikaw. Kung mag-LS ka, mag-L si Kulot. Lipat na. Sabi ni nalagyan ng gabi, dapat nag-LS daw. Kung pagod ka na, sis, wag na. Total, nag-LS ka na naman sa umaga. Sabi ko parang pag sa gabi, kasi kung mag-LS pa, parang late na. Oo, at saka sa umaga, nag-LS ka naman. Marami namang tao sa umaga. Dula iyo ko. Ha? Nadula ang isang ko Oo ito. nga. Si Kuya Rito, na kanina, ang dami. Kulot ka na dula, oh. Kapatid, maganda pag nag-ilas ka pag umaga, maraming tao ba? Nagmata. Ano to? Maganda pag nag-ilas sa umaga, maraming tao. Kaya nga, maganda sa umaga talaga. Maraming tao kasi gabi. Pag na-try mag-LS sa gabi, nung damo ko nagsulod sa akon. Sa una ka mag-LS sa gabi. Oo. Gusto ko yung pag-ilas to. Ano ko to? Mag-ilas ko sa minatay. Para damo ka lang bisita. Visit. Kaya may mga pumupunta sa akin na panggabi. Kasi dati LS sa gabi. Bakit nawala yung ito? Ay, yung aso mo, Kulot. Kulot, kanta ka ng Willow Chain. Dali na.
Wala si Rilton now. Ubog ano pa ba, Sabado subong. Basta Sabado, day off na yan ni Relton. Sabado, Domingo, day off yun na yan. Kaya, ubog. May message niya kung Sabado. Sabado, Domingo. Bagay, pwede. Para may time sa sarili niya. Ikaw, Lot, anong day off mo, Lot? Wala na yung day off. Hindi na bubukod Kulot sa ba? kanya. Nalaglag si Kulot ah. Ha? Pinatulog yun niya si Andre eh. Nalaglag si Kulot ah. Nag-refresh siya siguro sa iyang internet na naman. Baby, ko si Kulot. Grabe, ganado. Hindi ko gabi sa akong TikTok. Gani, tawa-tawa ko sa TikTok mo, lintik. Isang pataan ko na ito kayo na handam. Thumbs up. Google na ko. Trip mo naman ay, no? TikTok mo, trip mo naman. Nag-refresh ko siya ng net niya. Nag-refresh ko siya ng net. Burger lang yung dito mo, sis? Sis, burger lang? Actually, Gula ka? Eh, wala ka nakita? Wala ang kagawin, nakatagwa, may layo. May bilog na apat sa bilog. Ha? May bata pa sa apat sa bilog. Eh, paano na? Ano ba lang ito? Huwag mo yung sarada na? Ang gate? Sarado. Balik eh. Pero suot mo gamay ng buhok mo pa ako. Tapos sa hinabot, wala ka lang na kay YouTube. May do mo na doon na. Uy, kulot. Sunday bukas na tayo mag-charge. Tanong. Baka makatulog na ako, ha? Abs, baka matulog ka? Ate, matulog ka? Matulog ka ta? Yeah. Ikaw. Antok. Pwede ba? Narano para kasi nakapawaway ka man. Pawaway ka. Why na yes, Ako luway na ang naman aga. na. Why na luway ang aga pa lang sila yun. Gani. Eh, di ano talaga eh. Hindi ko lang papat yun. Ikaw wala. Ay, mga Galing wala kayo na. mas mag 5 hours lang. Tulog na kaya. Yun ako. Oh, paway ka na, paway ka na. Good night na. Good night. Kasi, Good night. Ito, mount out daw na. Okay lang naman ang Monday. mag-hours to.
Tokulot, Okay, okay okay. ba na 5 hours? Ate, bilig mo lang na eh. Oo eh. Alam mo yung Oo, sa akin paano? dati? Tag 11 Oo. hours, PGLS. 11 banat hours. pa, kahit banat pa. Oo, may ilang. Hindi na matulog May apat. ilang. Uli tayo tating Oo, apat ganun. Uli tayo. Pares-pares oh. Kay go. Amo gid. Pares kami Bala. nito ko na to. Pares. Pares ah. Bala ko yung magkinumusay ka mo Ah, ako. pakulat ko na internet eh. Pakulat ko na. Wala niya. Mag-uwi tayo, kamu dyan. Ito, i-reply na bunbas. O, i-reply na mo. Muna mo na internet. I-reply. Shit. Patigatig internet ah. So, Vlad, Oo. Vlad, ano mo lang, i-silent mo, imo ka, kasi magulin na ako. Ay, naku. Oh, sige. Gaungol ko blaya. Tap, karon eh. Mag-mute lang ta, mag-mute. Pwede mo na sa mute to. So, To, pwede mo sa mute. sa YouTube to, lugya ko si Jet, lugya ko si Epa sa YouTube. Sino? Lugya ko si Jet sa YouTube. Si Pakres. Hindi, lugya ko si Jet, isang Jet. Pares-pares, no? Sanje. Oh. Si Chob. Sa YouTube, lugya ko sa akin. Tapos pares-pares, no? Pares gani oh. Ti pala ada karon ko sino tayo mo karon niya ako no? Kabaho no? Bala ko blaya. Kabago Gaduha nilang akong mangamang. Kumaya namit ka mo mangamang. Joke lang nga. Gaduha lang nga na. Tara ta wala may istoryahan lang ta wala joke. Nabi, si Musta Pistoriana, ito matulog na kami ito. Sadya lang niya to niya. Pero mahuyapan da karon ng ibanda ko niya. Joke lang nga. Sino mo yapan man? Joke lang niya to niya. Pero kung si kulot karon ma-outside ako lambo da niya ere siya tapos kiko mo. Huwag kami gulid dito kaya? Pausa na all nagulid. Wala kami gulid dito. Mapilang mo. Nan, may kapanawag na. Nan, Magtan mo na. isin una kay Angelo. Okay. Vlog na, tulog na ka. Tama, wala kami tulog to. Tulog. Na napapatya kulot na ba? Ilang na. Bilang ko lang yan. Kulot hasta basaga. Good na. Basta nang basaga, hindi napapatya. Oo. Dali, hindi ka rin tulog. Huwag ka na diok. Matulog kaya mas hindi. Basta wala na sapo. Sige na. Matawag ako sa bumasaga sa Messenger. Sige. Bye-bye. Good night everyone. Good night. Hindi pagpatya. Let plan. Baba.
Te, tulog na sila. Mega love shout out Ate Hikari. Wala ka ngayong pasok Ate Hikari. Tulog na sila, Noy. Tulog na. Oo, pagbalik ko, tulog na sila. Te, ano dang konta pa niya, Paul? Wala, sandwich. Sandwich lang, Noy, sandwich. Naka 4 hours na para si Kulot, oh. Ako'y nakihirap. Hello, Day. Wala ka na, bra? Wala na, tapos na ko. Maayo lang, makapaway ka lang. Kaya naman nasugod mo, oras ang mo, bra? Ano naman oras, masugod? Was? Alas 5:30 eh. Ala, ayaw na sipon ka daw, hindi ka kaginhawa matulog. Alas 5:30 yan, no, yaga. Ano na ko na yaga, sugod na ko na obra ya. Hasta ano oras? Hasta kung anong kisa, palabot kami alas 11. Asun si sang gabi? Oo. 10:30, 11. Sa mga tagon mo bra mo? Maro ka mo, luto-luto, panglimpyo, ano mo? Dako di akong balay. Sinupod mo? Ako lang di isa, upod ko na di kong kisaya, diri na sa gatulong. Tapos mo lang na ikulig-ulig sa akong gabi. Pero bilong adlaw, ako lang di isa ya. May mga, okay man lang kung may mga bata, makalat mo na ako, may mga bata. Ang tawag na sa akong di masuna. Masunaw. Sige, ako lang di isa. Ganun kayo nakadumdum ka mag-white-white, mga dulo ang buring mo. Nakadumdum ka mag-white. Ang miga, ko wala ako sa unang na-invite ako na mag-white. Wala ko yung sapat. Tapos may classmate ko sa high school, in-invite naman ko mag-white. Balang ko sang tamaran, kung dami ko mamuli, hindi ko nagbalbang edit. Tapos ang bali man ang Rina, mag-vlog ka na, day. Sabi ko, ha? Hindi nga marunong mag-vlog, para sa panaginip ko, hindi ko mag-vlogger ako. Sabi niya, ate, sige na, day, mag-vlogger ka na, day. Yan, akong gawa ako ng YouTube. Wala ko signal.
Iya sawi ada depan bara. Pwede na di magul sara na. Pwede na pasir po do. Ito? Ano mo? Ito naman. Ito naman. Yung ada arit niya. Ito sila. Paano lang sama? Sorry. Ano magul ada arit mali. Ada arit mali. Isu sawi wala ba sara? Hindi ano ba siya? Santa Cruz. Kalau Amerika lang dari yan mo. Perfect. Good. Perfect. This is bar. This is sand. This is fun. Ano yung po ba? Uniform? Hindi uniform. Bukan dua. Bukan pasti uniform. Diba? Ah, this one.
Kemarin ini ada bayang, tak pelabas. Puta. Nah ini. Miring. Cute. Baby, cosicolor. Masuk ini bisa. Tapi keren. Enak. Sabi ida alas puto. Alas tabang kami ati. Juga. Ada uran. Pwede ini. Ha? Do pagkadaga do ini. Ha? Ang pwede ini. Malah pahit na lang. Ucira biwa. Ya, Yan ada di Monde.
Mega love shout out for the people up there who is sleeping already. Victoria, Victoria. You're Pugtaw ka nice pa in tayo. mood. Ay, pugtaw ka pa, Noy? Uy, diba? Ay, yata Marga, ko bigyan ba? lang shout out. May tao ba dyan sa Roy baba? Hindi ko makita eh. Gonzaga, bigyan lang shout out. City of Hindi ko may Love, tao bigyan lang dyan. shout out. May tao dyan sa baba? Oo, ayan. Dito pa ako, trabaho pa ako eh. Duty pa ba? Pag ulang ko yung paligo, yeah. Kondisyon na. TikTok naman ah. TikTok naman ah. Gautas Tulong naman. TikTok natin eh. Ha? Ambal ni Ubong ginawa. Grabe ba? Dapat ganado. Hindi mo sa taot ba? Padungol. Padungol na lang obra ko ni. Pantay ka ba lang mo 1K naman anoy? Mari gumila. Bakit? Ngaw-ngaw? Ganito. You? Ala-alam sa aking halong gulo. Bakit di na lang pakwin ang hapdi sa aking puso? Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Baru aku hari hab-hab. Kemarin ada jadah doan badai. Ada jadah.
Hmm. Alam mo. Diyos! Naalala mo sa akin ay bumubuhat. Bakit di na lang ako ba harana? Marahil ikaw ay nakakasama. Hi, Morga. Kuya Roy. Mukhang gago, nakandara pa sa pagtanda. Sino bang bisita natin dyan? Isip ko Sarap ng na tulog ni Nicola. doon ka ba? Mariana. Sarap. Ano ba to? Mukhang gago sa pagtanda. Isip ko na doon ka ba? Nakaporma nakabaro sa awiting daigpang minus one at sing alone. Puno ang langit na ito. Mari! Ito kumi. Tiya, ito. Tan. Puno ang langit ng bituin. Kailangan panahangin. Ako'y nagabalik. Hihiyan ka.
Nasa mga da kumari hada hindi nga na amani sa ulo. Hindi da amani sa ulo. Sa ulo. Amani? Amani. Ano amani? Amani hada mama mani baba pa. Nasa midji hada bihay fishi hada. Mayroon da. You got to love me for what I'm simply don't love me for palit ako ng profile picture. Ano kaya it? Me without when I'm standing you're the only one really don't Marila, gumi. Ito, inundaw ko niya. Pinis ko mo. Yeah. Parang ngayong araw na parang wala masyadong tao sa ano, sa YouTube. Ada turutan ala sa happy ada. Bara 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 very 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 bara bara very lah ada man turutan na bara bara very bara bara hmm oh oh ya ada suka bisa kan ini wow dilaw ano pa pero di ko mari adi po pada mama sa kala Kiniklim-klim na ito pa dahil hindi kada porsisi, tulo hada ko na para pwede na nandiyan sa kala. Hindi na kala. Ano pa kaya mga face to go sa kala?
Saudi. عشان إذا هي الإسوي دي يعني هذا كورس hello كل شيء hello يعني وبعدين هذا واحد يوم يصير بس يونيفورم إيه نقول لك papel ما هذا ممكن بيحبوا هذا بديه ako akit ako no okay dito kay baby kulot nandito ko kay baby kulot girl how could I Sakurado sakurado mari no hati-hati saya ko mari Saya cinta ang sinumpa at pagtitingin ng tunay kalimutan. Mari. Hmm? Kita. Nabi dunong mari ba wala na istukola ada hijrah duha lasam ada hijrah mari mafisel lasam ana bidunog Lot gising ka pa Lot why did you transfer me over there and over here we love shout out everyone ako na lang natirang gising gising plus na rin kasi he have still at work he's still working so kung dito ta baby ko si Kulot hi everyone down there over there and anywhere everywhere Kaya kumakain kami guys. Mag-wall up na. Paano rin tayo mag isda dyan kasi may wala palang magja-jacket. Kaya may grab shout out everyone. Tanto ko talaga ako guys. Kaya nagsak yung hair. Yan ang sinasabi nila na ang freshness daw. Makikita ko sa gabi. Mag-live kaya ako. Trip lang. Mga 5 minutes. Baba ako lot mag-live ako ng 5 minutes. Ay, 15 minutes.
Mag-live ako guys ha. Aba na. Hi James! Welcome back James. Marichay, may. Mula na ko padar. Ek marahek, hati hek, hinik hek. Mapipos ka lang hek hek. Yun kali hada chay hek hek. Ana hek telek. Pari kulit down dere. Hey James, how are you my friend? Sure. Daidobo desu ka? Sinay ni Japanese yung Amerikano. Ay, please. Please. Ini hada horma ko durian tani. Ambulance? Ambulance mo sim hada. Bilas na sa wang ciri. Dali tayo mo, bara. Bara. Mampin mini. Wait, nada uman. Medyo market mini. Asal tayo maminak, kumaninak. Tidak. Buat din. Boleh kelas mod. My friend over there is Victoria. And our main host is Baby Scolot. And our new guest buyer there is OFW Live. OFW is Randy Galvin. Wala, ang trip ko lang magdaldal talaga. Kasi hindi ako nakapag-LS today. Kaya magdaldal ako. Parang trip ko nga mag-LS. Kasi parang baka may tao. Tapos nasama rin ako mga iba. Marami pa talaga akong gagawin. Hindi ko na pa na-post yung mga membership nyo tsaka mga palipad nyo. Di ba nakablo ang ano ngayon? Kablo ang sigpin ngayon. Pili ko gising na si Kulot kasi nag-iba na yung layout. Gising na nga si Ate Japan. GLS na. Hey, Sandra. Yung sa ala? Di ba ano? Hindi na deep na. Dabas na di. Orga. Tuwan-tuwan. Nalipat yung ka. Ay, kelas ko na. Tuwan-tuwan ko. Nalipat ko galing nga kapantulog. Ako galing na nga eh. Ang naman ito. May ani saya mo nan may ani nga pabuhi yang manugtulog na sa makaon para sa blaw na nalipay na sa. Gusto mo kumain ng mani ko? So, stick. Lot dapat gawin ko natin palaro tayo ng ano, ng parang Ferrero sa Korea.
Chocolate Ferrero, yung paliitan ng tira ng ganito. Kainin niyo ng girlfriend mo or asawa mo. Tapos, dapat yung pinakamaiksi na matira sa kinagat niyo, yun yung ano, sukatin. Iba kasi pag nag-late ng buyers ako, isa sa umaga. Umaga kasi lagi ako nakatag. Ang anghang ng nakain namin. Harap kumarihan. The remix.
Supermarket. Pesos. Iya, sos. Supermarket. Mas mo simpleng handa sos. Ang Philippines. Anjing Manila. Anjing. Iya. Dongge. Danggo. Danggo? Na. Huwag ka mag-alala, walang CPR yan. Don't panic. Hindi Jeroel, walang CPR yan. Trusted. Shout out daw. Yaman na ito ni Jeroel. 11 days pa lang 63K views na. Post na yun. Ano TikTok? Bakit TikTok yung ano picture? Malaki ng plot, tulog ka na dyan. Mag-iit ako hanggang gusto ko. Ada kemarin tadi gawe ada ini ya, kelas tadi. Ini nanti bisa ya. Klap klap. Tindak.
Kaya ayoko maligo pag gagabi kasi nigising nila ang luwa ko. Pag 6 hours pa nagbabawa na ako. Hindi kailangan kong gumawa ng mga bagong mundo. 1 o'clock na sa ako. Puro naman okay mo. Wah, jahat. What's na? Grab. Ang gusto ko na Pampanga. Ganito. Masarapan kami ng ano, ng steak, ng baby na kumain siya na. Ada marah juga. Security guard. Ada kan? Eh, lihat Deban. Masa video berarti private book na hindi basta. Wala na bakla. Berarti? La, bakla awal. Jadi, baca na di bakla. Isolation berkontrol sini. Tago sini. Oke. Yes, ma'am. Tadi kalau kita istri. Kita istri. Jelas sih. Kita istri. Bukan. Kelas Islam ya berarti. Lah, sahabat sini. Sih. Makin Islam mai. An hamil balasan lagi itu pada. Yang kemarin udah sakit nggak ada pasti. Yung libre ng video, mag lambot ang katawan. Siyempre, gajayin sila sa ano, kanta. Hindi pala totoo yun. Kasi si Sohon, matigas katawan ng DJ yun. So, hindi lahat ng DJ na lambot ang katawan. Mana disposal sini. Wala. Daw piyo-piyo kada lo sa mga profile picture lo to. Daw ano kuno sila no sindikato. Daw mga sindikato.
Ano na, hindi, ito na yung 6 hours. Wala, sumarin ka ba? Yan ni Garin. Balik ito kwarto namin yan, pero marami pagkain sa loob. Tayo ko mag 6 hours ito.
So to last night. Hello. Napilit ko rin. Hindi ko din ano. In the right time, at the right time. Nung kantayin natin guys, mag-request na kayo kasi minsan lang ako maging song lyrics ni Kulot. Tapos bigla ng takot mga tao. Okay, yan na. Bakit mo sila mo rin? Telepon. Yan eh, nung si Mari White, nung pati yung bukra alarm sa widget din. Hindi gumidan. Ini, lasang taban sa. Balik ko rin. Ay! Natulik ko jenis. Sifty mapitaban. Kalas dahan dia dari uli. Sa wala. Sifty hada. Sifty tinohe. Padin bini. Lasang hik sidi kumari. Sa? Hidayin tinom sa ujigi. Tinom sidi. Sidi-sidi dari uli kalas dahan. Diba? Hindi niya naintindihan. Ay, gusto ko kumain. Nagawa na kelas. Nung makalas na edit. Beautiful girl.